Langisan mo po, umalapang Isus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo, na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, umalapang Isus, na mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigyan ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, higit sa lahat, langisan mo po, umalapang Isus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, mahal na Panginoong Jesus, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Hallelujah, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, i-provide mo po kanila pamasay ka ng sasakyan, at aming hinihiling umalapang sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, umalapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalaking Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng halangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapayan sa ating pong binibigay mong pagkakataon, sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po, mga minamahal, ay pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC, at bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin Jesus, sa kapahintulutan lamang lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat, para lamang sa ating pinakamamalpin Jesus, sa ating dakilang Diyos na buhay, at aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Waldis Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, and their beloved children, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa katuwa ang kanilang beloved daughter, at Vice Year, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Baguhan man o datihan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain natin pinakamamalpin sus, bagi sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers. Ako ay nagpapaabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat. At sa oras ito, tayo ay sama-sama magpupuri sa ating pinakamamalpin sus sa pagawitan natin ng mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malamayan na awitin. Praise the Lord. Bagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y naging sariw sa araw-araw. Di ko magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin,
Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Praise the Lord, hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within.
friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a thing until I open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Man, hallelujah. Sometimes I remember how we used to believe in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never have a thing until I open up and let Jesus in. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand the road at morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, baby, I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When it comes to all my blessings, and He named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think
content. And with the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. Way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only he can do. I love you more today than I did yesterday. Love him so much more than thou or think and tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Praise the Lord. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. So whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. And there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hands on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko,
ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko, biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Na iyong lugulukan, buong daigdig man na iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong luklukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit,
pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus nga ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay tanggapin na. Praise the Lord, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpabalay tanggapin na. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. May bahay tayo sa langit, handa sa atin,
kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the walls of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras na kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Karami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghanap. Ang langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam.
At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top. Glory! Proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we that of ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and that we ourselves, we are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah.
I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says, glory! I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang puno. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umawit sa kalangitan. Sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay na masaya. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalangan sa aking puso. Praise the Lord! Hallelujah! Sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalangan sa aking puso. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise.
I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. You can feel me all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, di ba Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Darama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. Bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ating palapakan ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At dito natatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tayo naman idarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga malumanay na awitin, mga psalm songs sa habang naghahanda ang ating beloved soul leader. At hinihiling na tayong lahat ay muling nga manalangin, tayo tumayo o lumuhod upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, ng mga kapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus, o nadalangin ng beloved pastor, Wildis Rod Almeida, patuloy ka namin pinapasalamatan sa pagpapala pinagkala mo sa amin muli sa hapong ito upang kami sama-samang mapapurihan ka, maluwalhatin masambang pasalamatan ka sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat ay pinakamamahal na Jesus sa kalakas ng kalusugan buhay. Tagaling namin na nanggagaling sa iyo at bagong lahat sa unadala ng beloved pastor. All this Rod Almeida, kabilig ng lahat ng mga manggagawa kami nagpapatira pa, lumalapit sing paana, nagpapakumbaba, nagsusumama na isisisi, saan kami nasupungan sa aming mga pagkakasala, ito may sa isip, salita o sagawa, patawarin mo kami, aming pinakamamahal na susugasa kami ng iyong banal na dugo siyang sa krus ng Kalbaryo, at patuloy namin dadalangin ang kalakas ng kalusugan mahabang buhay ng aming dearly beloved pastor, Uldis Almeida, patuloy mo silang pagpalain, panghawakan sa po ng buong Almeida family, malpansus sa aming sagawang pagpupuri, sa po ito sa pamamagitan ng mga malumang uwitin sa mga solemn songs, aming dakilang Diyos sa buhay. Kahabagan mo kami langisan, ang mga papuring awitin na aming alis yung gamitin, magsilbing talang spiritual na pagpapala, hindi mawala ng kabuluhan ang pagdalo namin sa araw nito, sa hapon ito, o ibus mo sa aming kalagitnaan ang iyong napagtamis at banal na procession siya aming kailangan sa unang dalang beloved pastor. Will this Alamed, amin ang kinakatugunan ng aming madalang habang sama-sama namin pinapalas at talian, mademonyo gawan ng kawang mga dalhong, mabalaga sa aming pagpuri sa pagkilos sa spiritual maestras, paskasot, demons of industry, si Barda Bagdar, kasot in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamabot sa mga psalm songs sa akin ng binibigay yung buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. And praise the Lord, bago tayong magpatuloy, God bless sa ating mga kapatid, beloved brother Joshua Belarus, sa mga masayang papuring awit, praise God, sa ating pinangalang Jesus. Bago pong lahat, sa kapahintulot na lang po ating beloved ordained preacher, ako yung nagpapabot po ng pinakamataas ang pagpuri, paglating pagdadakila sa ating pinakamahal na Jesus. Double honor, double pag-alang po sa Pastor Willis Almeida, praise God, sa mga pag-aalala, inuang turong tingagalang sa Pastor Lina Almeida, praise God. At sa whole family of Almeida children, and praise God. At sa ating beloved elders, ating mga beloved manggagawa, praise God. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katong kanyang mahal na. At sa ating mga beloved kapatiran dati ng mambaguan. At sa lahat po ng naabot o nakakarinig na tinigto sa ating mga kapitbahay, maging ang ating mga nanonood po sa ating mga webcast, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi iba yung dagat, hallelujah, sa iba't ibang dako ng lugar ng bundong ito, na naabot ng webcast ng Banal Gawain. Dito po sa San Carlos City, Pangasinan, praise God. Welcome po sa Banal Gawain ng Jesus Mercy International Ministry, headed by our beloved Pastor Willis Almeida, praise God. At sa mga oras na may namahal, tayo magpatuloy muli sa ating pagpupuri ng mga malumani na uwitin sa ating pinakamamalapay sa praise God. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras.
bawat araw. Ika'y laging tapat, kung magmahal is Lord. Ang iyong kaawaan magpasawalang hanggan. Kay budi-budi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat, kung magmahal. Ang iyong kaawaan magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na saan siya'y nagmamahal. Kay budi-budi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat, kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na saan siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Buti ang Diyos, saan siya'y nagmamahal. Kay budi-budi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat, kung magmahal. Ang iyong kaawaan magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Buti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, bilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Ikaw ang lakas
sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapag-iwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang magpaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man layo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, oh Diyos. Gaano man layo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, oh Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, oh
Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipanya ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng laudaan, kudyakpin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di madaron. Dakila ang iyong mga gawa, Lord, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa saliw ng laudaan, kudyapin
sa makulay ng awit ng aking buhay. Nagkagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Lord, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahaw. Sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan na lagi maging hanggang wagas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay maroon. Daluyan ang pag-asa kung kailan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon,
dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ang lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Hindi ang tagumpay huyaman sa buhay, hindi ang katayagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat do pagka Jesus. Ikaw ang mahal ko, hindi ang tagumpay huyaman sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus. Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya, mga pagpapala, hindi lahat ito pagka Jesus. Ikaw ang mahal ko, mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin,
nariyan ka. Sa akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maakaw ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka. Sa akin ay nagbabantay upang ako hindi maako ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumon, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y naging isa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumon, di mo ako binibigo. Tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako naging isa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumon, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y naging, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus, pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tabang ang Diyos
Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Lord, hallelujah. Pagkat mula ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Kung sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala, paligid mo man ang lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas lahat ng tao. Pag ang Diyos
sa kanyang pangako. Pagdating ang pagsubok, lakas niya'y sa sayo, magpagkatatag. Huwag matina, laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpagkatatag. Huwag matina, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yaman alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpagkatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song that sound louder than the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, who never fail, and is a faithful friend, is a faithful friend. I can count on Him, Lord God, hallelujah, through the very end. The storm louder than the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him through the very end. Lord God, hallelujah. The storm louder than the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song that storm louder than the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and it's a big more friend. That's a big more friend. I can count on Him through the very storm louder than the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more
Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love me more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me, I'll behold thy face and righteousness. Oh, sad despite with all regret and lightness, I want to be just like you, my Lord. As for me, I'll behold thy face. As for me, I'll behold thy praise and righteousness. Will be sad despite with all regret and lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy praise. Glory to God, hallelujah. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied with all regret and lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy way. Oh, how I love him, how I adore him. My friend, my sunshine, my all in all. The great creator became my savior, and all gets fullness. Well, let it be. Oh, how I love him, how I adore him. My friend, my sunshine, my only known. The great creator became my savior, and all gets fullness. Well, let it be. The promise Lord, ever weeping story. My God, Savior's scheme, and Jesus His name. Burn, whose on a stranger, a man of soul with tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him. My friend, my son, my only known. The great creator became my savior, and all his boldness well let me. Created me and clean our heart, who can and renew our spirit. Created me, look at that, hallelujah. Created me and clean our heart, who can and renew our spirit. Created me, oh, cast me not away from the presence of Lord, and take not a hold the Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Created me and clean a heart, who can and renew my spirit within me.
created me and clean, oh heart, oh God. And when your right spirit within me, yes, Lord, hallelujah. Oh, cast me not away from that presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and be joy of salvation, and renew right spirit within me. Therefore, being justified by faith, we appeal, we God to our Lord Jesus Christ, because the love of God share abroad in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God share abroad in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God share abroad in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while Christ died for us. Because the love of God share abroad in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He wants me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, glory to God, hallelujah. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, glory to God. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. Blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, Amen, Lord. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Blessed, 'cause He walks and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed, we're together again, praising the Lord.
where to gather again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in us. Where to gather again, praising the Lord. He's the light of mine, the light of mine. I'm getting that he shine. Amen. Oh, I'm getting that he shine. I'm getting that he shine. Oh, this is the light of mine. I'm getting that he shine. Let it shine, shine, let it shine. Can't go with me, can't go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Can't go with me, can't go to my father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my father's house. Amen. In my father's house, in my father's house. Surely I'll be there in my father's house. There's a sweet, sweet joy. Kung kay sarap humawit, hawiting mga langit. Puso mo'y niindak sa tuwa, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinawi, nabubunyi pati ang hit sa langit sa tuwa, ligaya. Mga awiting makalangit, tulad hallelujah. Ibang ligayang siyo'y ating na hindi kayang tumasan. Ano mga awiting magsanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngay'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay magilala. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy lilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sabagat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino man lang, ito'y sadyang binigay kay Jesus sa atin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
bubbling up inside, bubbling up inside. So for me, love bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, that is within is His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within, this is His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Bless the holy name of our Lord Jesus Christ. Amen. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos. Talagang tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos dahil sa ating papuring awit. Ang ating dakilang Diyos ay nalulugod sa bawat isa sa amin. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, lahat ng may hininga ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children. At hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida. At sa inyong lahat, mga minamahal, welcome po sa ating banal na gawain, sa ating midweek Wednesday worship. Amen. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang mapalad ang bawat isa dahil tayo ay narito na taglay ang kalakasan, kalusugan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo ay dadakos sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na dito natin na makikita mga minamahal ang gawa, ang mga himala ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi dito sa aklat ng unang Korinto ng Kapitulo 2, ng versikulo 4 hanggang 5, ang sabi nga po dito, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ito po yung binanggit ni Apostol Pablo, mga minamahal, na yung ating pananampalataya ay hindi nakukuha sa mga magagandang pakikinig, magagaling na pangangaral, kundi ito ay ang pananampalatayang ito ay nakukuha natin sa himala at kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, tayo ay makakapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Dio Rodriguez, sundan siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag, and beloved brother Mark Gerard Rocapor, and last po ang ating beloved sister Mian Arcelia. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating mainam na pakinggan ang kanilang
buhay at pinagpalang patutuo na ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purin po ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Dio Rodriguez. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise Hallelujah, the Lord. hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po ay mababati ng dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Weldestrada Almeda. At ganoon din sa pag-aalaala sa mga turo't aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganoon din sa buong angkan ng Almeda. Tunay po na talagang napakabuti ng Diyos at ako po ay bumabati din po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, ating beloved sister Bains Nier, at ganoon din manamahal sa ating beloved elders na ating kapiling po ngayon, at sa inyong manamahal, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At magganon din ang aking pagbati maging sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube viewers. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. At tunay po ako ay nagpapasalamat sa Diyos, hallelujah, dahil minsan pong nabigyan ng pagkakataon ng papurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga gawa niya sa aking buhay. Tunay na talagang napakaraming dapat ipagpasalamat sa Diyos, hallelujah. Tunay na maging taglay na kalakasan. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat, patnubay manamahal, maging sa pagbibiyahe manamahal. Talagang nandyan halos mga muntik ang mga aksidente, ngunit ang ating Diyos ay mapagpala at mapag-ingat na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din ako ay nagpapasalamat aking pong sariway ng mga dating ginawa sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil alam nyo noon, minamahal talagang ang inyong mga lingkod ay napakarami pong karamdaman. Andun man mahal talagang inyong mga lingkod ay may butas po ang bituka. Yun po yung tinatawag na ngayon manamahal na colon cancer. Manamahal talagang grabe. Ang sakit ng aking tiyan, manamahal. Talagang ako'y grabe na mamilipit. Talagang maging sinabayan pa yun ng aking mahal na anak, manamahal na talagang nagkagalis mula ulo hanggang talampakan. Talagang grabing haming hirap. Sabay-sabay kaming pinagagamot niya, manamahal, maging sa aking mahal na anak. Pagdala sa mga dermatologist, manamahal. Minsan sa mga albularyo na kung sa mabalitaan, merong makakagamot daw ng ganon, manamahal. Ngunit kami pibigo manamahal at talagang walang natamong kagalingan hanggang sa gumasos. Hirap at sakit lamang ng katawan ng aming nasumpungan hanggang sa meron pong nag-imbita po sa amin na dumalo sa gawaing ito, manamahal. At tunay po manamahal nung inyong abang lingkod ay nakadalo. At una po nakadalo noon, manamahal, sa may dako po ng Baguio. Doon ko po nakita manamahal yung mga grabing pagpapala ng Diyos. Yung mga bulag na nakakita, yung mga pilay na nakalakad, yung mga ketongin na nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung may mga psoriasis, manamahal, na nilinis ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. Hallelujah. Sabi ko, tunay na mapagpala ang Diyos dito. Hallelujah. Ako'y grabing namamangha. Minsan po pasok pa nga sa aking isip, mga minamahal na hindi kaya binabayaran itong mga ito. Ba't grabe ganito ang kanilang mga patotoo? Hallelujah, tunay na grabing nakakamangha dahil hindi ako nakakakita ng ganon, hindi ako nakakarinig ng mga bagay na ganon. Hallelujah, ngunit may mga prueba at ebidensya, may maging mga ketong manamahal, itinataas ang kanilang mga daliri manamahal, putol-putol manamahal, ngunit nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Makikita manamahal, maging yung kanilang yung kanilang ilong manamahal, wala na itong dito manamahal, yung pinakapuno na lang ng ilong ang natira. Na siya po'y dating may ketong din nun mahal. Ngunit talagang pinagaling at nilinis ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe ang mangha ko mahal. Kaya sabi ko, salamat sa Diyos. Nasumpungan ko tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y karakarakan nag-decide po na magpabautismo. That time po mahal, hindi po kami nabautismo doon gawa ng gahol sa oras. Maging sa pagbabay, nabot na po kami ng gabi dahil lawang umuulan. Hanggang sa manamahal, dito na lang po sa baba. Kaya kami tumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nung kami patuloy ng dumadalo manamahal, sabi lang po ng mga manggagawa sa amin, wala kayong ibang gagawin dahil wala ibang manggagamot dito kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dumalo lamang kayo ng dumalo at dyan yung makikita ang himala ng Diyos. Hallelujah. At tunay pa manamahal, kami dumalo ng dumalo. Ngunit hindi na po lumipas ang halos isang buwan.
napansin ko na lamang yung aking mahal na anak manamahal na talagang grabe manamahal. Yung anak ko manamahal, dahil walang-wala na rin kami, ubos na rin kami. Wala na kami panggastos manamahal. Ngunit sa aming patuloy na paglingkod, yung aking mahal na anak na talagang mula ulo hanggang paa, ang kanyang galis manamahal, na talagang yan ay nagtutubig-tubig, nagnanana ng grabe manamahal. Excuse me po manamahal sa mga nagbe-breaking po. At tunay po na grabe po manamahal. Ngunit nung mga oras na manamahal, aking po nakita manamahal na ito po'y pinatuyo at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay manamahal ako'y grabe pasalamat ko sa pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako noon, karakaraka manamahal, nagpalista manamahal. Sabi ko, mga kapatid, gusto ko magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nilista rin po ako manamahal. At ako'y sa grabing kagalakan ko manamahal, talagang nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pagkabalik ko sa aking kinaupuan, bigla ko na lang naalala sa aking sarili manamahal na bago pala kami makakilala, ang bituka ko rin pala ay butas-butas at ang inyong lingkod talagang maraming dugo ang lumalabas po sa akin. Ngunit napansin ko na lamang na yung karamdaman kong yun, wala nang dugong lumalabas. Pinagaling na rin pala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tunay po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa mga grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking mahal na anak, si Cherry manamahal. Yan po nung mga 10 years old pa lamang yan manamahal. Yan po ay nabundol ng tricycle manamahal. Nung mabundol po yan ng tricycle, may bagpak po yan at mabunggo yan ng tricycle na yung nagbebiyahe sa Ordaneta na punong-puno po yan ng mangga, yung sako-sakong mangga na mahal. May mga dala pang panungkit yan at ilan pa sila. Nung mabundol yan mahal, sa lakas ng pagkabundol, pumailalim pa siya mahal, hindi siya tumilapon, bagkus pumailalim pa. Nung pumailalim siya mahal, hallelujah, talagang kung titignan natin ang tricycle, kahit anong i-align nyo ang sarili nyo dyan, sasabit at sasabit talaga kayo kung titignan nyo yung ilalim lang ng tricycle, hallelujah, kahit wala kayong bag. Ngunit ang aking mahal na anak, tingnan nyo mahal, nung pagkabundol sa kanya, pumailalim, tumayo lamang at nagpagpag, hallelujah. Praise the Lord. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Kung titignan natin, mahal, napaka-imposible sa lahat ng imposible. Ngunit sa ating Diyos, walang imposible. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ganon din sa aking mahal na anak na si beloved brother Samuel. Yan po mahal ay, yan po nung mahigit 100 taon pa lamang yan. Noong nakaupo yan sa high chair, mahal. Bumagsak yan dahil sa pakikipaglaro ng isang bata rin, mahal. Humampas ang kanyang ulo sa simento. At that time, mahal, talagang natutulog po ako nun kasi that Saturday naman kagagaling po ng overnight. Talagang nakakarinig ako ng mga grabing hiyawan, ngunit sa grabing antok ko na mahal talagang parang nananaginip na lamang ako na mahal. Alam niyo na mahal, yung pala na mahal ang aking mahal anak, itinakbo na doon sa may kalsada, naghahanap sila masasakyan upang dalhin sa ospital. Ngunit yung sa katagalan na paghahanap nila ng sasakyan, talagang yung anak ko man mahal ay binawian na ng buhay. Hanggang sa sinabihan sila na wag nang iyawi dahil wala na rin lang yung bata, wala na, inuwi na nila sa makatuwid sa bahay. At kanilang hawak-hawak na karga-karga yung aking mahal na anak na talagang wala ng buhay. Ngunit ako kinatok nila sa kwarto, hallelujah. Tunay sabi ko, sabing ganun ang anak mo. Pagkakita ko sa aking anak, talagang lupay-pay na talagang wala ng buhay. Sabi ko, ipasok sa kwarto. Kaya kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Valdez Almeida, pagkatapos namin nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay pa pagkatapos manalangin, paglayhan sa kanyang manamahal, ibinalik ang kanyang buhay ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay, napakabuti ng Diyos, hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga grabing ganyan manmahal tulay. Hindi natin mabayaran ng mga bagay na gawa ng Diyos sa ating mga buhay na ganyan manmahal. Hallelujah, hallelujah. At maging sa aking pagtatrabaho manmahal, talagang napakarami ko pong aksidente, muntik-muntik ka na manmahal. Hindi na mabilang sa daliri, maging sa aking pagmamotor, pagmamaneho noon, nung ako'y nasa Napocorpan manmahal. Napakaraming pagkakataon manmahal na ako'y iniwas ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah sa kanyang pag-iingat, maging sa karamdaman ng iyong paglingkod. Nagkaroon din po ng dengue. Nandiyan po manmahal talagang ako'y nabawian din po ng buhay. Dahil sa katigasan din ng aking ulo na ayaw magpagamit manmahal. Ngunit alam niyo manmahal, nung ako'y mawalan ng buhay, nung mga 10 days ako na talagang hindi nakakatulog, nalagutan po ako ng hininga, nawalan ako ng buhay, nagdilim ang aking paligid na wala naman mahal. Ngunit naiwan po ang aking isip. Kaya sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon,
humingi ako ng tawad sa pinakamamahal pa, sabi ko, magpapagamit na po ako. At tunay po noon, manamahal, talagang biglang tumunog ng tube, biglang lumiwanag uli ang paligid. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ibinalik din uli ang buhay ng iyong lingkod. Kaya po ito nakatayo sa inyong harapan, manamahal. Talagang tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Talagang marami na hong kamatayan. Nandyan, manamahal, na talagang inililigtas ng pinakamamahal na Panginoon ng iyong lingkod. Hallelujah. At maging sa aking mga mahal sa buhay, nung kami pinasok ng COVID-19, manamahal. Maging kasama namin sa bahay, manamahal, talagang hindi namin alam na yun po'y COVID. Talagang nandun na inalagaan pa namin, kasabay namin kumain. Akala namin, manamahal, hindi po COVID. Yung pala, manamahal, hanggang sa nakasama niyo isang aking anak, manamahal, yan po'y nahawaan, nagkaroon din ng COVID, manamahal. Alam niyo, manamahal, nung naramdaman lang namin, dahil sa grabing ubo na walang tigil, sabi ko, mga anak, gising kayo. Magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na aming pagpupuri, manamahal, dahil umabot ng ubo ng halos mahigit 2 oras, manamahal, na walang halos hirap na hirap talagang halos malagutan ng hininga. Nung kami nagpuri, hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal Panginoon dahil paglabas namin, pagkatapos magpuri, akala namin kung ano nangyari dahil tumahimik. Yung pala, himbing na sa pagtulog. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal sa ating paligid, manamahal, gumagastos sila ng napakalalaking pera para lang makasurvive sa COVID-19. Nandiyan, manamahal, talagang grabe ang kanilang mga gastos, manamahal. Ngunit sa atin, manamahal, tunay po nandiyan ang pagpupuri, pananalangin sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Weldes Estrada Almeida. At ganoon din, napakapalad po natin, manamahal. Dahil ang inyong mga pangalan, kapag tayo po'y mga karamdaman, manamahal, yan po'y kapag binigay kina Kuya, manamahal, yan po'y pinaikot sa lahat. At maraming mga manggagawa ang nananalangin para sa atin. Kaya ganyan po tayo kapalad, manamahal, dahil maraming taong lumuluhod para sa atin araw-araw para tayo kara-kara pagalingin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din sa grabing pag-iingat, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa laging pagpo-provide ng lahat ng pangangailangan, tunay pa na mahal na talagang napakabuti ng Diyos, maging napakahaba po ng pandemya, ngunit mahal, mawala man ng trabaho, ngunit ang pagpapala ng Diyos ay hindi nawawala. Hallelujah. Maging lately lamang po na mahal, talagang Kuya po'y nabigyan ng trabaho ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na napakagaan din ng trabaho. Tunay na ako pinagbabantayan lamang po ng aking stepmother dyan po sa dako po ng Aguilar, manamahal. Ngunit talagang grabe ang pagpapala, ang pagpaprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang himalang kaparaanan. Tunay kapag ang ating pinakamamahal na Panginoon nabigyan ng trabaho, tunay na hindi ka mahirapan. Kaya't ang lahat ng papuri at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Tunay mga minamahal ng ating pinaglilingkurang Diyos ay buhay at makapangyarihan at ating napakinggan ang grabing karamdaman ng ating beloved kapatid. Ngunit talagang ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa patuloy na pagdalo at sa patuloy na panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Weldes Estrada Almeida ang kanyang karamdaman ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Mark Gerard Rocapor. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldes Estrada Almeida at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginawa niya, kagalingan na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin po. Nito lamang po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung linggo lamang po mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat po mga minamahal, noong Miyerkules po mga minamahal, nandiyan po na nakaramdam po ako mga minamahal ng grabing sakit ng aking tagiliran po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nandiyan na pag itaas ko po itong kaliwang kamay ko po mga minamahal ay nandiyan po na parang yung aking paghinga po mga minamahal ay naglalak po mga minamahal, sobrang sakit po. Paghihiga po ako mga minamahal, dahan-dahan lang po ako na tumagilid at maging sa bumangon po mga minamahal, grabing hirap.
po, mga minamahal, sabi ng aking beloved husband, magpatingin ka sa, magpahilot ka sa, sabi niya po sa akin, baka naipitan ka ng ugat, sabi po mga minamahal. Sabi ko, wala akong sakit, bagkus, sabi ko, dahil nag-isip ako, sabi ko na, hindi muna ako mag-stay ng Saturday and Sunday po mga minamahal dito po sa pastoral. At yan lang ang dahilan po mga minamahal, na biglaan na lang po ako mga minamahal. Sa sobrang sakit po mga minamahal, bali 2 araw po ito ininda ko po mga minamahal. At talagang grabing iyak ko po sa mahal na Panginoong Yesus, sapagkat napakahirap po mga minamahal kumilos, maging gagawa ka sa bahay. Nariyan na hirap ko po mga minamahal. Sabi ko po mga minamahal, mahal na Panginoon Jesus, patawarin niyo po ako kung nakapag-isip ako, mahal na Panginoon. Itutuloy ko na po, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Pagalingan niyo na po ako, mahal na Panginoon Jesus. Pagkatapos ko po mag-alay ng pag-aayuno, sabi ko po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, start ko pa lang ng Sabado po mga minamahal, nag-stay na nga po ako dito. Tunay po na nagpapasalamat talaga ako sa mahal na Panginoong Yesus, sapagkat nung kinagbukasan po mga minamahal, ng linggo po mga minamahal, grabe pong hindi ko po maintindihan yung grabing pawis na naramdaman ko. Para akong naliligo ng pawis, likod ko dyan po sa ano po mga minamahal, buong katawan ko po mga minamahal, talagang naliligo ako ng pawis po mga minamahal. At yung pala po mga minamahal, ako na po mga minamahal, instant na pong pinagaling ng mahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung naramdaman ko po mga minamahal, na grabe po mga minamahal, ito po ibigla po talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko nga po mga minamahal, na grabe rin po mga minamahal yung himala ng mahal na Panginoon sa akin, na nung nakunan po ako mga minamahal, 1 linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po mga minamahal. Yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan. Wala po akong ginawa nagpuri. Nandyan po na nagtiwala lang po sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Na hindi po ako nagpa-hospital. Ansan po mga minamahal na yung pitos po mga minamahal. Ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Ganun po Lord. kabuti ang ating pinakamamahal. Diyos na po, makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay din po mga minamahal ang aking mahal kong anak, na siya po nakuryente po mga minamahal. 2 years old po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nawakan niya po yung live po na kuryente na ito po, buildingan po ito mga minamahal. Alam natin po ang buildingan po napakalakas na nabultahi po ito mga minamahal. Ngunit dahil po tinuruan po tayo ng ating mahal na pastor po na pag tayo po nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at sambitin natin ang hallelujah. Praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Yan lang po ang aking sinambit po mga minamahal, sapagkat yung aking beloved kong anak ay nangingisay na po mga minamahal. Tunay nga po na pagsambit ko yan po mga minamahal at hinablot ko po, tunay nga na kami po iniligtas po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord, Jesus. Tunay hallelujah. na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na mapagpala ang ating Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa mga napakabait naman, Jesus. Napakarami po mga pinakitang mahimala, mga pagpapala ng Diyos dito po sa gawain ito. Tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay. At pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal ang ating pinaglilingkuran Diyos ay talagang nagpapagaling ng mga karamdaman. So purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mark Gerard Rocapor at sundan po siya ng ating beloved sister Mian Arcelia. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po ang pinakamataas at pagpupuri at pagtakila ay tayo lang po sa ating pinakamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang, tawag beloved Pastor Wildes Almeda,
Holy praise the Lord, galing po sa ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, Holy praise the Lord, at sa kanyang buong pamilya. Galing po, ako po ay bumabati, Holy praise the Lord, sa lahat po ng ating mga kapatiran, to our beloved elders, Holy praise the Lord, sa pamuno po ng ating beloved preacher, Bubinir, Holy praise the Lord. Ako ay po mababati ng isang magandang hapon po sa ating lahat, Holy praise the Lord. Holy praise the Lord, ako po ay nagpapasalamat, Holy praise the Lord. Ako po nagalak, Holy praise the Lord, na matawag muli, Holy praise the Lord, ako po pinili na magpatotoo sa ating pinakamasus, Holy praise the Lord. Holy praise the Lord, andyan po na ang tagal po na Holy praise the Lord na hindi po ako nakapagpatotoo, Holy praise the Lord. Hallelujah. May share ko lang din, Holy praise the Lord, kung paano din po ako nabago ang buhay, Holy praise the Lord, ganun po ako. Natulungan po ng ating gawain, Holy praise the Lord. Andyan po na, Holy praise the Lord. Nakilala ko po ang ating gawain, Holy praise the Lord, ng mga times, Holy praise the Lord, na nag-apply po ako ng trabaho, Holy praise the Lord, na talagang akala ko dati, Holy praise the Lord, na-invite po ako ng aking beloved principal, Holy praise the Lord, na isa rin pong member na po that time, Holy praise the Lord, sa dako po ng San Fabian, Holy praise the Lord. Andyan na natatakot akong umattend, Holy praise the Lord, ang daming tao, Holy praise the Lord, ang daming tao, Holy praise the Lord, na nag-aawitan, Holy praise the Lord, na nung sinabi ng principal ko na pumasok sa loob, nandun na natatakot at nahihiya ako, praise the Lord. Subalit, andyan na kusa lang po ako na, Holy praise the Lord, na pumasok. Andyan na talagang nakinig lang po ako, Holy praise the Lord. Sa una, Holy praise the Lord, hindi ko po maintindihan. Subalit, nung dumating sa kalagitnaan po, yung time po ata ng solemn song, yung Holy praise the Lord, na talagang andyan po na mayroon po akong naramdaman nakakaiba sa aking katawan. Parang unti-unti po na tumulo ang aking luha that time, Holy praise the Lord. Parang may kakaiba na aking naramdaman. Kaya sabi ko, parang that time, Holy praise the Lord, na parang ang gaan-gaan yung pakiramdam ko, Holy praise the Lord. Kaya ako napupuri at papasalamat sa ating Pinoy Jesus, Holy praise the Lord. Ganyan po that time, Holy praise the Lord, na andyan po na andyan po na ako po ay nagpabautismo, Holy praise the Lord. Na sabi ko that time, Holy praise the Lord, bahala ka na po, mahal Jesus. Kung ito po ang kalooban mo, Holy praise the Lord, po talaga na basta na lang po ako sumama, hindi ko po alam kung ano pong mayari sa akin. Subalit, andyan po, Holy praise the Lord, nung pagkabangon ko po sa Holy praise the Lord sa may sa tubig, Holy praise the Lord, andyan po na pakiramdam ko parang yung bigat po ng problema ko, Holy praise the Lord, ganun po yung iniisip ko, praise the Lord, andyan na talaga na ang sarap yung pakiramdam, Holy praise the Lord, ako po yung napabautisman, Holy praise the Lord, kaya ako po yung nagpupuri ng papasalamat, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord. Ma-share ko lang din, Holy praise the Lord, andyan po na talaga ang buhay namin dati, Holy praise the Lord, andyan talaga na napakahirap at napakagulo ang aming buhay. Ganun din po ang aking beloved ama, dyan, Holy praise the Lord, na ilang taon na almost 20 years na talagang nagwawala, nag-inom, lalo sa mga okasyon, na tinatanong pa sa New Year, Pasko, talagang wala pong natitira sa handa namin. Subalit, andyan lang po na nasabi ng aking beloved principal na talagang, Holy praise the Lord, na magpatuloy lang po akong nagpatuloy po akong naglingkod, patuloy po akong umattend sa gawain. That time, Holy praise the Lord, na kahit ang hirap pong umattend that time, medyo malayo pa po yung biyahe. Nandyan po na talagang 3 to 4 hours po yung biyahe. Subalit, napakabuti po ang ating Pinoy Jesus. Yung pakiramdam ko that time, Holy praise the Lord, na wala na pong pag-asa na mabago ang aking beloved mga subalit. Dumating yung time, Holy praise the Lord, na unti po yan na binago po ng ating pinahusus ang aking beloved ama, Holy praise the Lord, na talagang andyan po yung pagbabago sa aking beloved ama, ganoon din po sa aking beloved kuya na talagang mahilig pong uminom, Holy praise the Lord. Kaya andyan po na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinahusus. Ganoon po, Holy praise the Lord, na talagang ako rin po ay dumating po sa time, Holy praise the Lord, na talagang baon po ko sa utang, Holy praise the Lord. Ang dami-dami ko pong utang. Hindi ko na po alam kung paano ko po babayaran that time, kasi maaga pa akong nakapag-loan nagwo-work po ako. So andyan lang po talaga na patuloy lang po ako nagdalo po sa ating gawain 3 times a week that time. Tinatry ko po yung best ko na makapagdalo. Holy praise the Lord. Andyan po na unti-unti po yan na mayroon po akong nakilala ng negosyo na talagang pinagpakala po ko, Holy praise the Lord. Nandiyan po na yung mga utang ko na po yan ay unti-unti pong binayaran po ng ating Pinoy Jesus. Holy praise the Lord. Ganun po, ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala. Holy praise the Lord. Ma-share ko lang din po, Holy praise the Lord. Nandiyan po na talaga na sinubok din po ako ng ating Pinoy Jesus. Holy praise the Lord, na
dati talaga, praise the Lord, na yung 20% yan, praise the Lord, hindi po magsingin sa akin, hindi ko po talaga maintindihan. Andyan po na basta mayroon man po maibigay noon, praise the Lord, subalit nandyan po talaga na parang bakit kaya hindi parang walang pagbabago sa aking buhay. Andyan naman na nagbibigay ako, praise the Lord, subalit dumating sa time na talagang pinakinggan ko po ng mabuti, praise the Lord, yung aral po sa pagbibigay. Andyan po na, praise the Lord, praise the Lord, yung dalawang sasakyan ay dalawang buwan po na praise the Lord, na hindi ko na po alam kung saan ako kukuha ng pambayad. That time, andyan po na talagang wala po akong medyo nahirapan po yung sa negosyo ko, praise the Lord. Subalit, nagulat lang po ako, praise the Lord, andyan po na may tumawag, praise the Lord, na sabi niya, mayroon kong ibibigay na ganito, mayroon kong ibibigay na ganito, ikaw nang bahala saan mo gagamitin. Kaya sabi ko, praise the Lord, na talagang may ginamit po ang ating Pinoy Jesus na mabayaran po yung 2 buwan po na hindi ko po nabayaran sa kotse. Kaya napakabuti po talaga ng ating Pinoy Jesus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, yung ma-share ko lang din po, praise the Lord, na napadako po ako sa mall, praise the Lord, na talagang mayroon po akong pera sa bag ko, praise the Lord, barya-barya yan. Tapos yung isa po, yung pera ko po, naka-check po yun, praise the Lord. Naghanap po kami ng pagpalitan, Saturday po ata yan, sa part po ng Metro Manila, praise the Lord. Andyan po na pinabili po ako ng mentor ko ng praise the Lord, pangkon sa mata, parang mas yun at praise the Lord, na naghanap po ako, nakita ko, praise the Lord, paano yan, wala akong pambili, parang ang mahal, praise the Lord, andyan po nakinabahan ako, praise the Lord, sabi ko, ikaw na pong bahala, mahal na Jesus. Alam ko na, kasi nung nakita ko po 60 pesos po yung amount, tapos ang bilang ko po sa laman ng bag ko is siguro mga barya lang po, mga 10 piso lang, praise the Lord. Subalit, andyan po na talagang kinakabahan ako nung magbabayad na ako. Subalit, nung nagbayad na ako, praise the Lord, sabi ng cashier, praise the Lord, hindi po 60 pesos, sir, 20 pesos lang. Kaya sabi ko, nung dinukot ko sa bulsa ko, praise the Lord, andyan po na talaga na lampas pala, praise the Lord, praise the Lord, yung barya ko po na 100 sa may bag ko. Kaya sabi ko, grabe lang talaga yung pagpapala, praise the Lord, na talagang dumadating sa time, praise the Lord, na nakuha na ako na talagang sabi ko na lalo pag may mga babayarin, praise the Lord, talagang gusto kong unahin yung babayarin, subalit andyan po talaga yung sabi ko na binabantayan ko yung pagbibigay. Kaya napakabuti po yung talagang yung uunahin mo talaga yung pagbibigay po sa ating Pinoy Jesus. Kaya napakabuti po ang ating Pinoy Jesus sa aking buhay, na talagang andyan po na dumadaan po tayo sa struggle sa finances. Talagang naipakita po ng ating Pinoy Jesus na never po akong pinabayaan sa aking pangangailangan. Ganun po sa aking pamilya, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord. Ma-share ko lang din po praise the Lord, yung pagpapagaling po sa aking makaramdaman, praise the Lord, sa aking nagkaroon din po ako ng karamdaman tuberculosis, praise the Lord, hepatitis B, praise the Lord. Ganun po yung matagal pong ininda sa may sakit po ng aking baywang. Andyan po na unti-unti po yun na pinagaling po ng ating pinakamahal Jesus, praise the Lord. Amen. Ganyan po, Hallelujah. praise the Lord. Lord. Yung aking hyperacidity, praise the Lord. Sabi ko that time, praise the Lord, nung una, talagang kahit anong klase rin po ng gamot, yung tinake ko, praise the Lord, andun po na talagang kung saan din po akong hospital na pa-check up, praise the Lord. Subalit, ay ang tagal-tagal na wala pong kagalingan. Subalit, praise the Lord, andyan po na talagang narinig ko po sa mga patotoo na talagang, praise the Lord, na hindi mo na kailangang uminom ng gamot, praise the Lord, para gumaling yung karamdaman. Kaya andyan po, praise the Lord, nagtiwala din po ako sa ating Pinoy Jesus, nagsawa rin po akong uminom ng mga gamot. Andyan po na talagang nag-attend lang po ako sa ating gawain ng 3 times a week, praise the Lord. Andyan po na talagang unti-unti po yan na pinagaling po ng ating Pinakamahal Jesus, praise the Lord. Andyan po na talagang dati talaga, praise the Lord, na half price lang po ako, praise the Lord, Skyflix lang nakakain ko. Subalit ngayon, praise the Lord, andyan po talaga na lahat po ng klaseng pagkain, andyan po na talaga nakakain na po natin. Kaya sobrang napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, praise the Lord, sa pagpapagaling po ng aking hyperacity, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, sa patuloy po na pag-iingat sa aking pagdadrive, na talagang minsan nakakatulog po tayo, praise the Lord, na talagang ginigising po tayo, praise the Lord, pag medyo inaantok na. Kaya napakabuti po ang ating Pinoy Jesus. Ganun po, praise the Lord, sa patuloy po na talagang sakripisyo, praise the Lord, talagang may mga times, praise the Lord, na talagang pag overnight, praise the Lord, na talagang inaantok ko, tapos umaga, praise the Lord, pag umaga na talagang struggle ko, yung pagising. Subalit andyan po yung praise the Lord, andyan po yung
habag po ng ating pinasus na talagang wala pong tulog ang pag mga Saturday hanggang maghapon. Subalit, andyan po talaga na yung wisdom po na pagkikipag-usap sa ating mga kliyente na talagang never po tayong pinabayaan po ng ating pinasus. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po nakapurian. At salamat ay tangi lang po sa ating pinakamalasus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay talagang buhay at talagang nariyan ang kanyang kapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Mian Arcelia. At maghanda na po ang ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda at patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved workers, at sa inyo pong lahat, mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil tunay po ng ating mahal na Panginoon na ito na andyan po yung paggabay niya po, andyan po yung pag-iingat niya po, at the same time po mga minamahal, andyan po yung pagpapala niya po mga minamahal, dahil tunay po mga minamahal, nung nag-ani po kami mga minamahal, tunay po na andyan yung palay po namin na anihin na po sana bago magbagyo mga minamahal, ay tunay po na hindi po yan naaning mga minamahal, tunay po na talagang naabutan pa po yan ng 2 bagyong magkasunod mga minamahal, at tunay po na andyan po na yung pananim po natin mga minamahal, talagang itinanim po sa mababang lugar mga minamahal, na tunay po na andyan pagka umuulan po, tunay po na talagang nagbabaha po sa dakong yun mga minamahal. At tunay po mga minamahal na talagang dumaan po yung 2 bagyo at tunay na ang tubig ay patuloy pa rin po mga minamahal hanggang sa umabot na yung palay po namin mga minamahal ay talagang nalubog po talaga hanggang sa mismong bunga mga minamahal. Kaya tunay po na andyan po na maraming sabi-sabi po sa mga kapitbahay na talagang kumbaga matatalo po kami mga minamahal dahil nga po lumubog yung palay mga minamahal. At tunay po, nung mag-ani na po kami mga minamahal, andyan po na ang ini-expect po namin mga minamahal, mga 20 kabal lang po na palay yung maaani po namin mga minamahal. Subalit andyan po yung paggabay, pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pong pananim na tunay po na pagkainuuna po ang gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay tunay na hindi Kanya pababayaan mga minamahal. Amen. Praise the At Lord. pagkaandyan din po yung pagtatapat mo mga minamahal. At tunay po mga minamahal na hindi po namin ini-expect mga minamahal na yung 20 po na ini-expect lang po namin ay nadubli po naging 40 po mga minamahal. Kaya aking pong pinapasalamatan Amen. niya sa Hallelujah. ating pong Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus na pagpapala pa rin po mga minamahal na talagang nakapag-ani po kami ng ganyang bilang mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po yung pagpapagaling niya po sa aming karamdaman mga minamahal, dahil aking pong maalala mga year 2014 po mga minamahal na yung isa lamang pong aking minamahal na anak na andyan po naranasan ko po yung grabing pag-ubo na andyan na hanggang sa nilagnat po ako mga minamahal, na andyan na halos 1 buwan ko pong naranasan yan na umuubo ako, na pabalik-balik po yung lagnat ko, na pagka pinapawisan po ako pag inuubo, tunay na hanggang sa dibdib at likod, tunay na hindi po pawis po yung lumalabas kundi tubig na po mga minamahal, na halos oras-oras po ako na nagbibihis dahil talagang basang-basa po yung damit ko mga minamahal. Andyan po na bagamat yung sa time na yun mga minamahal na sa panghihina ko po mga minamahal, bagamat na nagko-commute lang din po ako sa pagdalo nun mga minamahal, dahil sa Bayangbang po kami nakatira sa panahon na yun mga minamahal ng aking minamahal na anak, dahil wala po yung asawa ko mga minamahal. Andyan po na bagamat nanghihina po ako, talagang pinipilit kong dumalo ng 3 times
awit po mga minamahal. Tunay po na andyan po yung kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na panalangin po ng ating beloved Pastor, mga minamahal at sa ating po mga minamahal na manggagawa. Tunay po na andyan po na talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoon the na Lord. walang ginagamit na gamot, mga minamahal, na sa time na yun talagang pinipilit po ako ng aking minamahal na ate na kasama ko po na talagang magpa-doktor na po ako, mga minamahal. Subalit pinanindigan ko po yung pananampalataya ko, mga minamahal, na ang mahal na Panginoon po yung magpapagaling po sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tunay po na andyan na ipinagkaloob niya po yung aking kagalingan. Kaya aking pinasasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at patuloy po kong nagpapasalamat na andyan sa araw-araw po naming pamumuhay na hindi niya po kami pinababayaan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya po akong kinakahabagan at ginagamit bilang mga awit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay, mga minamahal, na napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ang kanyang kabutihan ay walang hanggan sa buhay ng bawat isa sa atin. Purihin po ang ating dakilang Diyos at yan na po natatapos, mga minamahal, ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, tayo pong lahat ay tumayo at atin po silang samahan sa kanilang papuring awit sa ating dakilang Diyos. Minsan nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Purihin ka mo, Padal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
sa iyo. Itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Mabulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, sa iyo. Mabulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ang gabi po, awiting ito. Mabulit pagsambay, ialay sa iyo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Mabulit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved Jesus' finest generation. Sapat ang mga papuring awitin na ito, mga minamahal. Para ating mga minamahal ko, maramdaman ang inyong napakatamis at malad na presensya, mga minamahal ko. Tugunin ang ating mga espiritual na mga pangangailangan. Palagpakan po natin pinagkababala, Panginoon, ng Diyos na hindi nagkakait kailanman ng mga mainam na bagay para sa kanyang mga anak. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya tayo, mga minamahal ko, hallelujah, maging active worshipers of God. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ating samantalahin parati ang pagkakataon, mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy pa natin, awit natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal ko, kindly. Tumahin tayo lahat, mga minamahal ko. Ating ipaabot minsan at patuloy natin pasalamatan ang mahal ng Panginoon. Hindi pa natin nangyayari, mga minamahal ko. Ang mga pagpapahala ito. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa iyo. Mabulit pagsama, kumilos ka sa buhay ko.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. He is such a generous God. Mga minamahal ko. Siya ay Diyos ng kasaganaan. Mga minamahal ko, ayaw niya na talagang ang kanyang mga anak ay uuwing empty-handed. Amen? Para ating mga minamahal ko, hallelujah. Talagang may pabaon ng malang Panginoon. That in feeling of the Holy Spirit, mga minamahal ko, hallelujah, sa tuwing tayo po ay nasa pananambahan, mga minamahal. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba inaukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Iparinig natin sa malang Panginoon yung ating masigabong palakpak ng pagpapasalamat, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang pinagpala po tayo sa hapong ito. At ang dobleng paggala na may lakit na pagmamahala ay pong ipinapaabot sa man of God, sa end-time prophet of our living and loving God, ating pong minamahal Evangelista Will Estrada Almeda. Hindi po natin pwede makalimutan ng mga aral at turo na iniwanan sa atin na ating beloved na Mama Dear. Yan po ay nakatimo sa ating pong mga puso at isipan. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, pang patuloy na makapag-ibanghelyo, mga minamahal ko, sa buong Kinapal. At ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers na itinalaga ng ating pong beloved parents in the Lord sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines. Sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. Sa lahat ng ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan. At sa lahat ng ating po mga webcast viewers via Facebook live streaming. At tayo na rin po yung na-access, mga minamahal ko, na mapapanood sa ating YouTube channel. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kaugnay sa ating pong pagpapaliwanag, mga minamahal ko, sinabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, na ang patuloy na proseso, yung natural dynamics of sowing and reaping na tinatawag, ang patuloy na proseso ng pagtatanim at pag-aani, mga minamahal ko, is what life is all about. Amen? Dito umiikot ang buhay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sa spiritual na mundong ating ginagalawan, pinapaliwanag po itong pagkakaloob. There's that giving and receiving. Amen? Para talaga, mga minamahal ko, hallelujah, sustentuhan, mapondohan, mga minamahal ko, ang iglesia ng ating pinakamamahal na Panginoon. We see to it, mga minamahal ko, na tuloy-tuloy, mga minamahal ko, ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Para magmana ng buhay na walang hanggan ang mga anak ng Diyos, ang mga nawawaglit pang tupa ng mahal na Panginoon, mailapit sa Kanyang banal na paanan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, to serve its real purpose. Ang sabi nga, para hindi lamang pagpalain ng kanyang mga anak, tayo, mga minamahal ko, sa physical, hindi lamang mapuruan ang ating mga pangailangang material, ating mga pagkain sa araw-araw, mga minamahal ko, hallelujah, literally, amen? Kundi mga minamahal ko, higit sa lahat, mga minamahal ko, ang pagpapalang espiritual. Tatlo po yan, mga minamahal ko parati. Mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka, pati na ang bumuti ang iyong katawan, pati na ang pagginhawa ng iyong kaluluwa. So, diyan po mga minamahal, kinuha po, mga minamahal ko, yung tinatawag na triple blessings. Amen? Kompletong pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na ating pong mga minamahal ko binibigyang diin parati, mga minamahal ko, hallelujah. Dahil hindi naman talaga nagtatapos doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa pagpapalang material at pinansyal, na kung minsan yun ang napagtutuunan ng pansin ng mga anak ng Diyos. Amen?
Ang mga tao, mga minamahal ko, number one nilang pinaka-concern ngayon, mga minamahal ko, lalo na mga minamahal ko, medyo nalalapit na naman ang Pasko, mga minamahal, amen, ay ang pinansyal. Marami pong mga employers ang talagang nagsabi na ng kanilang estado, mga minamahal ko, na talagang walang pondo para makapagbigay ng 13-month pay sa mga employees nila. Lalo yung mga private companies, mga minamahal ko. Hindi bali sa gobyerno, talagang malaki po ang hindi po nauubusan ng pondo ang gobyerno, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, na mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po nasa sentro doon. Amen? Parating tatlo, mga minamahal ko, hallelujah. At ang malabay hindi naman nagpapabaya. Amen? Talagang binabalansin naman ng Panginoon ng lahat, mga minamahal ko, hallelujah. Pinagpala tayo sa physical, mga minamahal ko, magtatapos ng taon, mga minamahal ko, bilis ng araw, amen? Mamaya mga minamahal ko, parang hinihila na. Bare months, kapag ka bare months talaga mga minamahal, Disyembre na. Kaya advance Merry Christmas sa lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang sabi nga, pagka bare months, it's the season of giving. Amen? Kaya mga minamahal ko, ganado dapat ang mga anak ng Diyos na magbigay, mga minamahal ko, hallelujah. Kasi nga mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, mulat mga minamahal ko, na talagang kapag ganitong mga season, mga minamahal ko, it's the season of giving, mga minamahal ko. Kaya purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, talagang balancing nga, mga minamahal ko, meron tayong kalusugan, kalakasan, amen? At hindi naman tayo hinuhuli ng mga Panginoon sa ating mga pangangailangan. Ang daming mga patotoo na nagsasabi, mga minamahal, na sa buong panahon ng pandemic at nagpapatuloy pa rin, mga minamahal ko, hindi naman talaga sila pinagkulang. Amen? May mga minamahal ko talagang kaparaanan ng mga Panginoon na hindi natin akalain na dumarating. Amen? May mga pagpapala, mga minamahal ko, na hindi man naman natin ipinanalangin, pero dumating. Amen? Ganyan ka-generous sa ating pinakamamahal na Panginoon. Even the unspoken prayers ng mga anak niya ay Kanya pong tinutugon. Amen? Talagang hindi ako magsasawang banggitin yung ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ipinapatotoo po nila, mga minamahal, na meron silang mga kamag-anakan na talagang walang communication for the last 10 years. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, nakaka-bless pakinggan. Nakaka-bless, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang banggitin, mga minamahal ko, na sa loob ng maraming taon, hindi man lamang siya nakabalita, pero talagang dumating ang isang araw, mga bigla na lamang kinontak siya, mga minamahal ko, pinadalahan ng pera, amen, pambili ng pagkain, mga minamahal ko, amen, at nag-alok pa siya, mga minamahal ko, ng kapital. Mga minamahal ko, ano bang gusto mong itayong negosyo ngayong pandemic para makatulong naman ako? Kung hindi yan hinipo ng ating mong pinakamamahal na Panginoon for the last 10 years, maraming taon, mga minamahal ko, hindi man niya, mga minamahal ko, hallelujah, nakausap. Amen? Pero bigla na lang, mga minamahal ko, hallelujah, di ba? Yan ay galing sa mahal na Panginoon. Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagkataon lang, Brother Noel. Hindi po yun nagkataon, mga minamahal ko, sapagkat tayo naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay nananalangin sa mahal na Panginoon. Amen? At talagang with faith, mga minamahal ko, kaya pagka dumating yung katugunan ng mahal na Panginoon, huwag tayong magtaka. Amen? Bagkus pasalamatan natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, yung talagang meat ng pagpapalang tatlo, mga na aking binabanggit, ay yung pagpapalang espiritual na talagang ito, mga minamahal ko, patapos na naman, mga minamahal ko, ang taon, mga minamahal ko, at talagang downtrend na ang pandemic, pero wag tayong magpakampante, mga minamahal ko. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin alam ang itinatakbo ng panahon, mga minamahal ko, hallelujah. Basta't patuloy lamang, mga minamahal ko, hallelujah. Panghawakan po natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Just like mga minamahal ko, itong pag-i-exhort ng giving, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang narito yung pangako ng mga Panginoon. Hallelujah, na hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, yung pagpapalang physical material, kundi ang pagpapalang spiritual mga minamahal ko, hallelujah. Kaya at mga minamahal ko mula doon sa mga tinatangkilik po natin, meron tayong trabaho, meron tayong negosyo, meron tayong mga loved ones na patuloy na nagpapadala ng kanila pong mga allowances po natin. Amen? Amen? Mga allotments ng mga esposang babae ng mga seafarers po natin na mga kapatiran. Kinita ng ating mga negosyo. Meron tayong online selling business, mga minamahal ko. Ano man yan, pinagkakitaan po natin mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalapin. Ay, yung abang lingkod mga minamahal ko. Nagugulat ako mga minamahal. Talagang kahit pa retired na mga minamahal ko, yung aking mga talagang napagtrabahuhan mga minamahal for the last school year, 2019 and 2020 school year mga minamahal ko, hallelujah, nung isang araw, mga minamahal, ang kapurihan na sa mahal na Panginoon, mga minamahal ko, hallelujah. Sabi ng aking former manager, mga minamahal ko, Brother Noel, meron ako ipapadalang 4K sa iyo. Nagulat ako mga minamahal ko, ano yung 4K na yan? Group incentive natin yan, kasama ka pa. Naalala ka pa namin. Sabi ng aking manager, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang, di ba, mga minamahal ko, unexpected. Surprise, mga minamahal. Minsan, mga minamahal ko, talagang, di ba, pag retired na mga minamahal ko, namimiss ko yung, talaga, yung regular na income, mga minamahal ko na talagang sarili ko. Though, meron kaming kaunting kabuhayan, mga minamahal ko, dyan sa may Malasiki, mga minamahal ko. Pero iba pa rin talaga, amen, yung sarili ko, mga minamahal ko. At nung isang araw na naman, nag-text ulit sila. Meron na namang check, mga minamahal ko. Kaya talagang, God is good. Ang sabi mga minamahal ko, patuloy pa rin mga minamahal ko. Hallelujah na nagpo-provide natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Sa totoo lang, hindi na ako umaasa sapagkat mga minamahal ang iniisip ko. Wala na akong mga collections ng mga previous school year. Talagang nag-down po talaga. Aminado naman mga minamahal ko. Hallelujah, ang aming kumpanya na talagang nagkandalugi-lugi. Ang dami pong mga private schools kasing nagsara. Ang daming hindi nag-enroll. Hindi na nag-avail ng mga textbooks sa makatuwid, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya talagang luging-lugi mga minamahal ko, hallelujah. Pero, amen, ang mahal na Panginoon hindi nakakalimot, mga minamahal ko, amen. Puriya, at pinasasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sa mga natatanggap po natin patuloy, mga minamahal ko, wag po natin kaligtaan, may kabahaging ating pinakamamahal ng Panginoon, amen. Gaano man yan kalaki, gaano man yan kaliit, mga minamahal ko, amen. Hindi dyan po mga minamahal ko ang basihan. Basta mga minamahal ko doon sa amount, mga minamahal ko na natanggap po natin, at least 20%, pinaka-minimum. Maaari pa tayong magdagdag ng another 10, 20, 30%, mga minamahal ko. Depende yan sa atin, mga minamahal ko. Ang Diyos ay hindi nakakalimot na talagang siksikin, ligligin ang ating mga pagpapala. Amen? Mga minamahal ko, atin na pong ihanda. Mga minamahal ko, alam na po natin yung mga halimbawa. Sa halagang 10,000, mga minamahal ko, 2,000 ang pinaka 20% dyan, minimum. Doon sa natirang 8,000, pwede pa tayong magkaloob, magdagdag doon sa ating pong mga love offerings. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Hindi walang naluluging Kristiyano rito, mga minamahal ko, pagdating sa mahal na Panginoon. Ang tao, pwedeng mga minamahal ko, hallelujah, mag-oh promise me. Amen. Pero may kapalpakan. Ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi talaga pumapalya. Amen? Yun ang panghawakan po natin, mga minamahal ko. Sa mahal na Panginoon, hallelujah, it's the safest and surest investment, mga minamahal ko. Talagang hindi tayo matatalo, hindi tayo malulugi.
Amen? Hindi, mga minamahal ko, talagang papalya na investment, mga minamahal ko. Hindi tayo ma-scam. May-scam. Amen? Ay, ang dami pong mga umiiyak ngayon, mga minamahal ko. Madugtungan ko lang, mga minamahal ko. Ang dami mga pinapasukang investment, mga minamahal ko. Tapos, nagkandaloko-loko, mga minamahal ko. Na-scam sila ng mga malaking halaga. Grabe, mga minamahal ko. Nakakalungkot, umiiyak yung ating mga kababayan, mga minamahal ko, sapagkat yun ay talagang inipon nila. Yung iba, galing sa kanilang mga retirement benefits, mga minamahal ko, tapos nakuha lang ng mga kawatan, mga minamahal ko. Pero sa mahal na Panginoon, ang investment po natin, hindi kailanman mananakaw. Ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, doon na lamang ang computation, mga minamahal, sa langit. Amen? Talagang, you will reap rewards. You will, reap, mga minamahal ko, yung mga talagang kinita ng mga pagbibigay mo rito sa lupa ng may katapatan. Amen? Kung may interest, mga minamahal ko, sa, di ba, sa bangko, pag naglaga ka ng pera, may interest na talagang nagre-reflect doon sa bank book. Amen? Mas lalo doon sa langit, baka akala natin, wala, may book of remembrance po din, mga minamahal ko, may book of records. Kaya mga minamahal ko, lahat accounted, mga minamahal ko. Oh, this day, mga minamahal ko, November 10, Wednesday service, midweek service, nakasulat doon, magkano ang dineposit mo. Naka-record doon sa langit yan, amen? Nakakala natin, mga minamahal ko, hindi recorded, mga minamahal ko. Uy, dito sa particular date na ito, mukhang hindi tayo nagtapat, hindi ka nagtapat, mga minamahal ko, kaya naka-record din. Amen? So wala tayong maitatago, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, panatilihin natin ang katapatan para yung generosity ng mga Panginoon manatili din sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Narito po, mga beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, mga minamahal ko, medyo napahaba na po ang paliwanag upang ipanalangin po ito, mga minamahal ko. Ito po ay basbasan ng sagana ng ating mga pinakamamahal pa Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamamanal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal pa sa Kristo. Amen po rin papasalamat malaking sa yugto ng pagbibigay namin kapatandog na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Upang balikan yung pag-aari at landog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon, upang kami makapabalik at pagpalain sa pinangako mo, mahal na Panginoon. Salamat po, basbasa ng pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako, ang iyong katapatan sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay pangako mo na bubuksan mandungawan sa isang langit, sa pintana sa isang langit at ihulog mo isang pagpapala na walang sapat, silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw. Sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip ng maraming kasalanan, mahal na Panginoon, sapagkat nagagamit mo yung mga anak, mahal na Panginoon, para sa pamamalakay ng kaluluwa, mahal na Panginoon, higit sa lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pinangako mo sa piling mo, mahal na Panginoon. Patuloy mong kausapin yung mga anak, mahal pa hindi patuloy matalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalatay, kagalakan ng buo sa yugtong ito upang lahat, pinangakit makamtan ng lahat ng mga anak hindi mapasalog ng sumpa, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat negosyo, trabaho, pananim, mahal na Panginoon. Ayon sa iyong pangako, gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak. Bawat matanganan ng iyong mga anak ay pagpapalain mo din, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak na walang trabaho, daan kabagan mo din po, mahal na Panginoon, pagkaluban mo po sa malang kapamaran man, upang lahat ng iyong mga anak magamit mo sa dakilaman layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan. Naibig mo ang lahat, makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Salamat po sa yugtong ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Willis Nad Almeida. Amen and amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Naman ang Panginoon ang magbalik sa atin ng makamilyong beses. Patuloy po natin katapatan sa bahaging ito. Tayo na po mga minamahal ko'y darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't daglian na po tayong tumayo at narito po ating pinagpalang mga aral. Ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamalapang Yesu Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagbuburi sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, malapang sa paglangis mo, sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak sa mapapuring awitin. Hallelujah. Alis yung pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Siya yung kumilos, ang malapang Jesus, hallelujah, sa yung Santong Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa pagbigay namin sa pumbahagitan doog susi ng pagpapala. O mahal na Panginoon Jesus, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Hallelujah. Subalit, bago po ang lahat, ang malapang Jesus, kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo na po ang iyong abang lingkod. Kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, o malapang Jesus, wala po akong magagawa, basahan lamang po ako sa iyong harapan. Ikaw po ang maglagay ng iyong mga banal na salita sa aking mga labi. Langisan mo po ang iyong banal na salita, maging ang iyong bang lingkod. Hallelujah. Pagpalain mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, ng iyong banal na salita. Buksan mo po ang iyong pangunawa, kaisipan ng mga tagapaghinig, sa aming mga beloved viewers, at samahan po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan ng pinakamamalapit Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapit Jesus. Amen. At ako po sa kapahintulutan lamang po, mga minamahal, ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nerman, ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauho lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang magpagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Yesu Kristo. Ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. Lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, sa mga beloved pastoral worker sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nerman. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines niya, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating din pong YouTube channel. Amen. Kung mayroon pong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Ating pong ihanda yung ating pong mga Biblia, praise the Lord. Ating pong mga panulat, amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, hallelujah. At ating pong basahin po yung ating pong teksto, amen. Ating po munang pamagatan, mga minamahal, yung ating pag-aaralan, trust in the Lord always, mga minamahal, amen. Magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen. Laging magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag mga minamahal, wala na po tayong ibang pagtitiwalaan. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po ay magtiwala sa Kanya. Amen. Hindi lang minsan, hindi lang mga
2 beses, 3 beses, ang nais ng ating dakilang Diyos, buong buhay natin. Amen? Tayo po'y magtiwalang lubos sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Sa buhay ni Joseph, mga minamahal, amen? Ating pong babasahin, mga minamahal, Joseph, the dreamer, mga minamahal, amen? Kung paano nga ipinanaginip sa kanya ng ating dakilang Diyos, kung anong magiging ano siya, kung paano niya magiging ma-achieve, mga minamahal, amen? Kung paano niya ma-achieve yung kanyang pangarap, mga minamahal, amen? Kung paano yung ipinanaginip ng ating dakilang Diyos sa kanya ay magkakatotoo, amen? Ating pong basahin, praise the Lord, Genesis chapter 37, amen? Kabanata 37, talata po ay 5. Praise the Lord. Hanggang, ituloy po natin ang basa hanggang 10. 5, 7, 9, 10. Amen. Sa kadang Genesis, sa kabanata 37, ang talata ay 5 hanggang 7, talon sa 9 hanggang 10. Praise the Lord. Amen. Ito po ang nasulat. At nanaginip si Jose ng isang panaginip at isinaysay sa kanyang mga kapatid. At lalo pa nilang kinapuutan siya. At sinabi niya sa kanila, pakinggan ninyo, ipinamamanhik ko sa inyo itong panaginip na aking panaginipin. Sapagkat narito, tayo'y nagtatali ng mga bigkis ng trigo sa bukid at narito na tumindig ang aking bigkis at tumuwid din naman at narito ang inyong mga bigkis ay napasapalibot at yumukod sa aking bigkis. Sa 9, at siya'y nanaginip pa ng ibang panaginip at isinaysay sa kanyang mga kapatid at sinabi, narito, ako'y nanaginip pa ng isang panaginip at narito, na ang araw at ang buwan at ang 11 bituin ay yumukod sa akin at sa kanyang isinaysay sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid at sinaway siya ng kanyang ama at sa kanya sinabi, anong panaginip itong iyong napanaginip? Tunay bang ako at ng iyong ina at ng iyong mga kapatid ay yuyukod sa lupa sa harap mo? Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus ang kanyang banal na salita. Amen. God bless po sa ating pong beloved Bible reader. Amen. Nanaginip si Joseph, mga minamahal, at yung kanyang panaginip, mga minamahal, amen, ay sinasabing lahat ng kanyang mga kapatid, mga minamahal, ay yuyukod sa kanya. Amen. Hindi lang yung kanyang kapatid, mga minamahal, amen, maging yung kanyang ama at ina, mga minamahal. Kaya nagalit sila, mga minamahal, amen. Imbis na sila'y matuwa, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, bilang anak, mga minamahal, amen, talagang at nakababatang anak, mga minamahal, amen, siyang bunso, mga minamahal, amen, sinundan siya ni Benjamin, mga minamahal, amen, at bilang paboritong anak, mga minamahal, galit na galit sa kanya ang lahat ng mga kapatid sa ibang asawa ng kanyang ama, mga minamahal, amen. Dahil nga sa paborito, mga minamahal, kahit nagnaginip siya, mga minamahal, imbis na matuwa, talagang mas lalo silang nagalit. Kumbaga yung apoy, mga minamahal, ay parang binuhusan ulit ng gasolina at talagang napuot sila, mga minamahal. Amen? At maging yung kanyang ama at ina, ganun din nagalit sa kanya. Sabi, sinaway siya ng kanyang ama at sa kanya sinabi, anong panaginip itong iyong napanaginip? Tunang ibang ako at ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay yuyukod sa lupa sa harap mo. Amen? Ang isang ama, mga minamahal, amen, hindi yan papayag yumukod sa kanyang anak. Amen? Hindi yan talaga magpapakumbaba, mga minamahal. Subalit, ang panaginip, mga minamahal ni Joseph, mga minamahal, alam ni Joseph na ito ay totoo. Amen? Alam ni Joseph, mga minamahal. Maging yung kanyang ama, alam ito, mga minamahal, sapagkat sila po, mga minamahal, ay kinakasihan ng Espiritu Santo. Alam nila kung ano ang, kaya nilang ipaliwanag kung ano ang kahulugan ng panaginip, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang panaginip na ito, mga minamahal, talagang nakakalula, mga minamahal. Amen? Talagang, sapagkat sabi dito, talagang magiging isang mataas, mga minamahal, si Joseph. Isa siyang magiging bantog, mga minamahal. Amen?
At bago niya ma-achieve, mga minamahal, amen? Bago magkatotoo ang panaginip ni Joseph, mga minamahal, si Joseph, mga minamahal, ay dumaan sa iba't ibang pagsubok, mga minamahal, amen? Kagaya natin, mga minamahal, amen? Bago tayo magkamit ng pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen? Tayo muna ay dumaan sa iba't ibang klase ng pagsubok. Ibig sabihin, pagdadalisay. Amen? Dinadalisay tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tinites kung hanggang saan yung ating pagtitiwala. Amen? Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya si Joseph, mga minamahal, sa galit ng kanyang mga kapatid, mga minamahal, nais siyang patayin. Mga minamahal, nais siyang patayin ng kanyang mga kapatid. Subalit, iniligtas lamang siya ni Ruben, mga minamahal. Amen? Sabi, itapon na lang sa balon, mga minamahal. Amen? Yung balon na yon, mga minamahal, walang katubig-tubig, mga minamahal. Isipin natin, pag itinapon ka sa balon, medyo mataas yan, mga minamahal. Amen? Pagbagsak mo doon, walang tubig, sigurado, bali-bali ang katawan mo, mga minamahal. Bali-bali ang buto mo, masakit lahat, mga minamahal. Amen? Subalit si Joseph, sabi ng Bible, mga minamahal, sumasa kanya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bagamat napupuot sa kanya, mga minamahal, ang kanyang mga kapatid, mga minamahal, siya pa rin ay nanatiling nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At hindi lang yan, mga minamahal, itinapon siya sa balon, mga minamahal, at napag-isipan nila na siya po ay ibenta na lang, mga minamahal. Napag-isipan nila, mga minamahal, siya rin po ay laman ng kanilang laman, dugo ng kanilang dugo, mga minamahal. Kaya sila po, mga minamahal, ay napag-isipan, ibenta na lamang po, mga minamahal. Amen? Tignan natin ang nangyari, mga minamahal. Ibininta siya sa Midianita, mga minamahal, at ang Midianites na ito, mga minamahal, ay ibininta si Joseph kay Potiphar, mga minamahal, amen? Si Potiphar ay puno ni Paraon na kapitan ng bantay, mga minamahal, amen? Nang ibininta si Joseph, mga minamahal, kay Potiphar, mga minamahal, wala siyang kalam-alam, mga minamahal. Bilang alipin, mga minamahal, sa Ehipto, alam natin, mga minamahal, kung ating babasahin, mga minamahal, kung anong dinanas ng mga alipin sa Ehipto. Hindi basta-basta, mga minamahal, amen? Hindi basta-bastang trabaho, talagang kayod kalabaw, mga minamahal, amen? Halos talagang halos tumulo lahat ng pawis sa buong katawan, mga minamahal. Alam natin yan, mga minamahal, amen? At sa Ehipto, mga minamahal, alam natin, mga minamahal, ang trato nila sa alipin ay napakababa, mga minamahal. Subalit si Potiphar, mga minamahal, ang kapitan ng bantay ni Haring Paraon, mga minamahal, nakita niya. Si Joseph, lahat ng hawakan niya, pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya siya po, mga minamahal, pinagkatiwalaan. Amen. Lahat ng kanilang tinatangkilik, ipinagkatiwala kay Joseph, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi si Joseph, mga minamahal, yung kanyang panaginip, siguro sinabi niya, ito na siguro yung katuparan ng aking panaginip, sapagkat ako na ay pinagkatiwalaan ng puno ng bantay, kapitan ng bantay ng ni Haring Paraon. Subalit, mga minamahal, hindi pa diyan natatapos ang pagsubok, mga minamahal. Amen? Yung asawa ni Potiphar, mga minamahal, ay talagang sinisidyus, mga minamahal. Ibig sabihin, tinutokso, mga minamahal. Tinutokso niya si Joseph, mga minamahal, na siya ay sipingan. Amen? Sapagkat kapag ikaw pala, mga minamahal, ay nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos, ginagawa mo lahat ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Si Joseph, ginagawa lahat ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Nasa Kanya ang glory ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Kaya pagbabasahin natin ang banal na kasulatan, mga minamahal, talagang yung mukha ni Joseph, mga minamahal, ay kahali-hali na, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, kaakit-akit. Amen. Kaibig-ibig, mga minamahal. Kaya yung asawa ni Potiphar, talagang nagkagusto kay Joseph. Sabi, tinitigan siya. Tapos, sabi, sipingan mo ako, sabi ng asawa ni Potiphar, mga minamahal. Nung hindi niya makuha, mga minamahal, amen? Nung hindi niya makuha ang gusto niya, nagsumbong siya, mga minamahal, sa kanyang asawa. Amen? Sinabing siya'y balak gahasain ni Joseph, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas muna ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At si Joseph, mga minamahal, amen, walang kasalanan. Amen? Walang kasalanan. Sa galit ni Potiphar, mga minamahal, sa kasinungalingan ng kanyang asawa, si Joseph, mga minamahal, ay ibinilanggo. Amen? Ibinilanggo, mga minamahal.
Subalit, mga minamahal, kahit na nasa bilangguan, amen, naging alipin, tingnan niyo mga minamahal, ang dinanas ni Joseph, naging alipin sa Ehipto, subalit hindi pa rin pinabayaan ng ating dakilang Diyos, ibinilanggo, walang kasalanan. Kung tayo yun, mga minamahal, sigurado magtatanong tayo, bakit, mga minamahal, amen. Subalit si Joseph, hindi man lang nagtanong, mga minamahal, amen, basta't nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At dinala ng kanyang Panginoon si Jose at inilagay sa bilangguan. Genesis 39:20. Ako na lang pong magbabasa. Sa dakong pinagkukulungan ng mga bilanggo ng hari at siya'y natira roon sa bilangguan. Tumagal si Joseph sa bilangguan, mga minamahal. Imagine, mga minamahal. Amen? Imagine po yun. Nabilanggo ka, wala kang kasalanan. Amen? Nabilanggo ka, dadanas ka doon ng iba't ibang klase, mga minamahal, ng paghihirap, mga minamahal. Subalit, hindi pinabayaan si Joseph ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Kahit sinabi ng 39:21 ng Genesis, datapwat ang Panginoon ay sumakay Jose at iginawad sa kanya ang awa at pinagkalooban ng biyaya sa patingin ng katiwala sa bilangguan. Muli, gaya ni Potiphar, pinagkatiwalaan din siya, mga minamahal, sa katiwala ng bilangguan. Pinagkatiwalaan siyang lubos, mga minamahal. Lahat ng gawain sa bilangguan, ipinagkatiwala kay Joseph, mga minamahal. Amen? Tingnan niyo ang nagagawa, mga minamahal, kapag nasa atin ang ating pinakamamalapang Jesus, maging sa ating mga trabaho man. Amen? Kapag nakita ng ating mga boss, mga minamahal, na talagang pinagpapala lahat ng ating mga hawakan ng kamay. Amen? Hindi yung kapag humawak ka ng bagay ay nasisira. Amen? Ibig sabihin, kapag humawak ka ng isang bagay, pinagpapala, mga minamahal, talagang nagtatapat ka sa ating dakilang Diyos. Amen? Ibig sabihin, nagtitiwala tayong lubos sa ating pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At nabago lang, mga minamahal, naalis lamang si Joseph doon sa bilangguan dahil doon sa dalawang katiwala ni Haring Paraon, mga minamahal. Amen? Yung isa, yung nagtitinapay, mga minamahal. Yung isa naman ay katiwala doon sa inumin ng hari, mga minamahal. Amen? Nanaginip yung dalawang ito, mga minamahal, nanaginip, mga minamahal. At sila'y nabagabag, mga minamahal. Hindi nila alam, sapagkat hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng kanilang mga panaginip, mga minamahal. Amen? Shortcut na lang po natin, mga minamahal. Basahin na lamang po natin ang Genesis, mga minamahal. Amen? 37, mga minamahal. Hanggang 41, mga minamahal. Amen? Basahin na lamang po natin sa ating tanan. Ito, sinushorten na lamang po natin sapagkat maiksi lamang po yung ating oras, mga minamahal. Amen? At ang dalawang bilanggo ito, mga minamahal, amen, ay nanaginip. Yung saro, yung katiwala sa saro, mga minamahal, ng inumin ng hari, mga minamahal, na naginip. At ipinaliwanag sa kanya ni Joseph, mga minamahal, na siya po sa 3 araw, mga minamahal, amen, siya na po ay ibabalik muli sa kanyang tungkulin. Amen? Yung magtitinapay naman, mga minamahal, pagkatapos ng 3 araw, siya po ay ibibitin. Ang kanyang ulo itataas daw, mga minamahal. Amen. Siguro nalugod yung magtitinapay sapagkat itataas ako. Ibig sabihin, yung ulo ko itataas. Ibig sabihin, itataas siya ng pwesto. Hindi po pala itataas ng pwesto. Ibibitin pala siya, mga minamahal. Amen. Ibibitin siya at yung kanyang katawan kakainin ng uwak, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, sabi ni Joseph, alalahanin mo ako kapag ikaw ay nandoon na, nakabalik na sa iyong posisyon. Subalit, mga minamahal, pinahintulot pa rin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na siya po ay kalimutan ng katiwala sa inumin ng hari, mga minamahal. Tingnan niyo ang dinanas na hirap ni Joseph, mga minamahal. Amen? Hindi basta-basta, mga minamahal. Amen? At isang araw, mga minamahal, nanaginip ang Haring Paraon. Si Haring Paraon nanaginip, mga minamahal. Ang kanyang panaginip, mga minamahal, ay 7 malulusog na baka. Amen? Lumitaw ang 7 malulusog na baka at lumitaw muli sa kanilang likuran ang 7, sabi ng Bible ay napakapangit daw po ng mga baka at payat na payat. Kinain yung malulusog na baka, mga minamahal. Amen. Yung itsura ng 7 payat, mga minamahal, hindi man lang daw nagbago kahit na kinain na yung malulusog na 7. At minsan na naman natulog siya, ganun din naulit, mga minamahal. 7 uhay sa isang tangkay, mga minamahal, malulusog.
At lumabas muli, mga minamahal, ang 7 uhay sa isang tangkay na may payat na payat, kinain yung malulusog, mga minamahal. Ang hari nagising sa panaginip na ito, mga minamahal. Naalala nung pinagkatiwalaan yung hari, yung katiwala sa inumin ng hari, sabi niya, naalala niya si Joseph, mga minamahal. Amen? At dito na po, mga minamahal, amen? Dito na po nagsimula, mga minamahal, ang pagpapala kay Joseph, mga minamahal. Kaya sa atin po, mga minamahal, bilang Kristiyano, mga minamahal, amen? Hindi ibig sabihin na narito ka na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ibig sabihin sagana na ang buhay agad, mga minamahal, amen? Pagkatapos mong bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaking Jesucristo, pinagpala ka na, mga minamahal. Pinagpala ka na sa spiritual. Bakit? Tagapagmana ka na ng buhay na walang hanggan. Pangako yan ng ating pinakamalapayang Jesus. Amen? Subalit, mga minamahal, ang iba sa atin tinitignan yung pagpapalang material, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng ating pong binasa, mga talata, mga minamahal, si Joseph, mga minamahal, amen? Bago po siya pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Dumaan muna siya sa paglilinis. Dumaan muna siya sa iba't ibang uri ng pagsubok, mga minamahal. Gaya natin, mga minamahal na narito, mga minamahal, huwag kang magtaka, mga minamahal, amen? Sapagkat, mga minamahal, kapag ang iyong hinihiling sa ating pinakamamalapayang Diyos, sasabi mo, malapay noon, bigyan mo ko ng mall. Nako, mall. Parang SM Mega Mall, mga minamahal. Ay, kailangan isipin mo muna, mga minamahal. Handa ka na bang tumanggap ng pagsubok? Amen. Yung matinding pagsubok na dinanas ni Joseph, mga minamahal. Amen. O kaya yung pagsubok na dinanas ni Job. Amen. Handa ba tayong tanggapin yan? Yung iba sa atin, bigyan mo ako malapay noon ng milyon na pera. Amen. Ang tanong, kaya ba nating tumanggap ng mga pagsubok, mga minamahal? Amen. Kaya ba natin, mga minamahal, gaya ni Joseph? Ang ating gagawin, mga minamahal, magtiwala sa ating pinakamamalapayang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Hindi lamang si Joseph, mga minamahal. Amen. Sadrach, Mesach, Abednego. Amen. Sabi ng hari, ang sino mang hindi lumuhod sa larawan na aking ginawa dito sa Ribolto, talagang iahagis doon sa apoy. Amen? Iahagis sa apoy. Paiinitin ng 7 times, mga minamahal. Maging yung mga naghagis nga kina Sadrach, Mesach, Abednego, mga minamahal, namatay. Mas nauna pang namatay kaysa Sadrach, Mesach, Abednego. Subalit si Sadrach, Mesach, Abednego, mga minamahal. Amen? Nagtiwala sa ating pinakamamalapayang Diyos. Hinagis sa apoy, sabi nga nila, mga minamahal, bagamat kami hindi samahan, kami hindi tulungan, iligtas na ating pinakamamalapayang Diyos, hindi pa rin kami luluhod sa ribulto na iyong ginawa. Tingnan niyo ang pagtitiwala. Amen? Trust in the Lord always, mga minamahal. Amen? Sadrach, Mesach, Abednego, inihagis, mga minamahal. Sabi ng hari Nabucodonosor, di ba 3 lamang ang ating inihagis? Bakit 4 na ang nakikita ko? Amen? Ibig sabihin, sinasamahan sila ng ating pinakamamahal na Diyos. Amen? Kapag tayo nagtiwalang lubos sa ating pinakamamahal na Diyos, mga minamahal, amen? Saan ka man naroon, mga minamahal, amen? Ano mang kalagayan, naroon ka. Ano mang kalagayan ang iyong kinaroroonan, nasa kadalamhatian ka man, nasa kalungkutan ka man, mga minamahal, amen? Lagi kang sasamahan ng ating dakilang Diyos. Basta't lagi kang nagtitiwala sa ating pinakamamahal Diyos. Kaya't nung pinalabas sila ng hari, mga minamahal, amen? Sapagkat nasumpungan silang tapat ng ating dakilang Diyos. Doon sila pinagpala ng ating pinakamamalapayang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Diyos. Maging si King David man, mga minamahal, amen, pinahiran ng langis para maging hari sa Israel, mga minamahal, hindi niya agad nakuha, mga minamahal, amen. Hindi siya agad naging hari. Bakit, mga minamahal? Sapagkat dumaan muna siya. Una nga niyang ginawa, mga minamahal, yung si Goliath, amen. Pagkatapos ng Goliath, mga minamahal, dumaan din siya sa pakikipaglaban sa iba't ibang bansa, mga minamahal, amen. Si Haring Saul, inalis na, ayaw pa rin bumaba, mga minamahal, amen. Subalit si Haring David, hindi niya pinilit yung sarili niya na hindi niya sinabi kay Saul, Haring Saul, bumaba ka na, inalis ka na sa pagkahari ng ating pinakamamalapayang Diyos. Ako na ang papalit sa iyo. Hindi, nagpakumbaba pa rin si Haring David, amen. Si Haring David, mga minamahal, hinintay pa rin niya ang kalooban ng ating pinakamamahal na Diyos, amen. At ang dumating ang araw, mga minamahal, amen, na si Haring Saul napatay sa laban, amen. Bago dumating ang araw na yon, mga minamahal, si Haring Saul, tinutugis niya si Haring David, amen.
balak patayin, mga minamahal. Amen? Si Haring David, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, ay talagang balisang-balisa. Subalit si Haring David, patuloy na nagtiwala sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Naghintay sa tamang panahon. Kaya tayo man po, mga minamahal, amen, yung pagpapala na darating sa atin, mga minamahal, kapag may dumating, mga minamahal, ay yung iba sa atin natatanggal sa trabaho, amen, ibig sabihin, hindi pa rin yan ang para sa atin. Katulad ni Joseph, mga minamahal, amen, naging katiwala ni Potiphar, mga minamahal. Subalit, hindi pa pala yun yung para sa kanya, mga minamahal, amen. Yung para sa atin, mas pinaka-the best, mga minamahal. At tandaan natin, pinaka-the best, mga minamahal, yan ay makabubuti sa iyo, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Si Haring David, mga minamahal, hinintay pa rin niya, mga minamahal. Nang hinintay niya ang kalooban ng ating dakilang Diyos, doon siya pinagpala ng ating pinakamamalapang Diyos. Sapagkat, sinabi ng ating titulo, nagtiwala sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At iba sa atin, mga minamahal, amen, naghihintay pa rin ng pagpapala. Amen? Matagal na naghihintay. Subalit hindi pa rin dumarating yung pagpapala na kanilang hinihintay. Amen? At pong basahin, Aklat ng Isaiah 59, talatay 1 hanggang 3. Amen. Sa aklat ng Isaiah, sa kabanatay 59, ang talatay 1 hanggang 3, ito pong nasulat, narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi, na di makapagligtas, ni hindi man mahina ang kanyang pakinig na di makarinig, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ng inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo, upang siya'y huwag makinig, sapagkat ang inyong mga kamay na nadumhan ng dugo, at ng inyong mga daliri ng kasamaan, at ng inyong mga labi ay nangagsalita ng mga kasinungalingan. Ang inyong dila ay nagsalita ng kasamaan. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ito po pala ang dahilan, mga minamahal, kung bakit yung iba sa atin talagang hindi pa rin po na nakakatanggap ng material, mga minamahal. Amen. Yung pagpapala, mga minamahal. Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi. Amen. Napatunayan na natin yan, mga minamahal. Yung iba sa atin, mga minamahal, niligtas, mga minamahal doon sa mga hold-upper, mga minamahal. Sabi nga po, sumisigaw sila ng hallelujah, praise the Lord, beloved brother June Sabangan, amen. Hinold up yung kanya sinasakyan, mga minamahal, jeep, at sabi nung hold-upper sa kanya, huwag kang maingay, hindi ka kasali dito. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Napatunayan natin yan, mga minamahal. Amen? Sa ganitong sitwasyon, amen? Nasa pandemic tayo, mga minamahal, hindi umiksi ang kamay ng ating dakilang Diyos. Amen? Lagi tayong inaabot na mapagpalang kamay ng ating pinakamamalapang Jesus. Ang lahat ng pangailangan natin, tinutugunan ng ating dakilang Diyos. Iba sa atin, hindi pa nagpapabaksin, subalit, mga minamahal, amen, ay hindi pa rin inaalis sa trabaho ng kanyang mga boss, amen, ating beloved brother June Sabangan, amen. Ang sabi ng kanyang amo, mga minamahal, alisin ka sapagkat wala kang vaccine. Ayan ang required ng sabi ng LGU, ng kapitan dito sa atin. Lumipas ang 1 linggo, mga minamahal, amen, pinuntahan siya, kinakatok siya ng kanyang boss. Bakit, mga minamahal? Sabi niya, bumalik ka na, brother June, doon sa pwesto ko, magtrabaho ka na. Bakit? Kapagkat nung wala ka ng 1 linggo, walang 1 sentimo man lamang pumasok sa aking kaban. Amen? Wala man lang pumasok na pera sa aking mga negosyo. Hindi pinagpapala ang aking negosyo. Sabi mga minamahal, bumalik ka na upang ako'y pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Kaya't yung ating pagiging Kristiyano, pagiging Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi lang yang lang, mga minamahal. Amen? Hindi mo yan ini-small, mga minamahal. Huwag mong ismolin. Amen? Ikarangal mo yan, itataas mo yan, mga minamahal. Amen? Ipagmamalaki mo, ikaw ay miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Sa pangunguna ng ating pong dearly and beloved
beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen? So, sabi ng 59:2, mga minamahal, kundi pinaghihiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ng Diyos. Amen? Kaya pala yung iba, mga minamahal, hindi dumarating ang pagpapala sapagkat gaya ng sinabi ng ating nabasa, mga minamahal, pinaghihiwalay, mga minamahal, dahil sa kasalanan na ginagawa, mga minamahal. Amen? Ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Kahit anong panalangin natin, mga minamahal, sapagkat sabi ng banal na kasulatan, ang panalangin ng taong masama karumal-dumal sa harapan ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Kaya't hindi nakikinig ang ating pinakamamahal Jesus kahit anong panalangin natin, mga minamahal. Santres, mga minamahal, sapagkat ang inyong mga kamay ay nadumihan ng dugo at ang inyong mga daliri ng kasamaan. Ang inyong mga labi ay nangagsalita ng mga kasinungalingan. Ang inyong dila ay nagsasalita ng kasamaan. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, ay nagsasalita ng hindi maganda sa ating mga kapatid. Amen? Yung iba sa atin, nagsasalita ng hindi maganda sa nangangasiwa sa atin, ayaw pasakop, mga minamahal. Amen? Hindi nagtitiwala sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Hindi nagtitiwala. Kapag ginagawa mo pa ang bagay na yan, ibig sabihin, hindi ka nagtitiwala sa ating pinakamamalaking Jesus. Wala kang takot sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Yung iba, mga minamahal, linggo na lang kung dumalo. Amen? Tapos aasa ng pagpapala galing sa ating pinakamamalaking Jesus. Yung iba, hindi nagtatapat, hindi ibinibigay ang ikasampung bahagi at handog. Kung humingi, wagas, mga minamahal. Amen. Hindi nagtatapat, tapos sasabihin niya sa malapay noon, bigyan mo ko ng mansyon. Amen. Bigyan mo ako ng mansyon at bigyan mo ako ng magarang kotse. Hindi nagtatapat, mga minamahal. Hindi nagtatapat. Sigurado, hindi darating sa kanya ang pagpapala. Ano ang darating? Sumpa, mga minamahal. Bible mismo ang nagsabi, mga minamahal, amen? Hindi po ako ang nagsabi. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Job 4:6, ako na po ang magbabasa. Hindi ba ang iyong takot sa Diyos ay ang iyong tiwala? Amen? Kapag natatakot pala tayo sa Diyos, nagtitiwala tayo. Amen? Kapag nagtitiwala ka sa Diyos, may takot ka sa Diyos. Amen? Yun po pala, mga minamahal. Amen? At ang iyong pag-asa ay ang pagtatapat ng iyong mga lakad. Dahil natatakot ka sa Diyos, nagtitiwala ka sa Diyos. Amen? Kaya't ikaw ay lumalakad sa daan ng ating pinakamamalaking Diyos. Hindi ka humihiwalay, hindi ka kumakanan, hindi ka kumakaliwa, hindi ka lumilihis sa daan ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Paano pag dito lamang ako sa gilid? Hindi pwede, kailangan nasa daan ka ng malapay noon. Amen? Hindi ka pwedeng pumunta ng lumihis, hindi ka pwedeng kumaliwa. Amen? Kailangan nasa tamang landas sa daan ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Kaya ano po ang mga minamahal? Amen? Ano po ang dapat nating gawin? Amen? Sabi nga ng ating nabasa, mga minamahal, kapag tayo gumawa ng kasamaan, ibig sabihin, hindi tayo nagtitiwala sa ating pinakamamalaking Jesus. Wala tayong takot sa ating pinakamamalaking Jesus. At hindi ang Diyos ang ating pag-asa, ang ating sarili, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan yan, mga minamahal, kapag ikaw ay nagtitiwala, lumalakad sa daan ng ating pinakamamalaking Jesus, may takot ka sa Diyos, ang iyong pag-asa ay ang mahal na Panginoon. Kaya't lumalakad ka sa daan ng ating pinakamamalaking Diyos. Kaya't ano po ang dapat nating gawin, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay ang nais ng dating dakilang Diyos. Anong klaseng pagtitiwala, mga minamahal, ang nais ng ating pinakamamalaking Diyos sa atin? Ating basahin, Job 13:15. Masakla ng Job, kabanatay 13 ang talatay 15. Magpanda po at pong mga magpawi. Praise the Lord. Masakla ng Job, kabanatay 13 ang talatay 15. Ito po ang nakasulat. Bagaman ako'y patayin niya, aking ding hihintayin siya. Gayon may aking aalalayan ang aking mga lakad sa harap niya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Ito po ang nais ng ating dakilang Diyos. Kagaya ni Job, si Job, mga minamahal, dumanas ng napakabigat na pagsubok na pinahintulutan ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Upang masubok kung hanggang saan, hanggang kailan siya magtitiwala sa ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Si Job,
talagang pumasa. Amen. Talagang napagtagumpayan niya, mga minamahal. Amen. Subalit nung habang siya ay nasa gitna ng pagsubok, sabi ng Hope 13:15, mga minamahal, bagaman ako'y patay niya, aking ding hihintayin siya. Gayon may aking aalalayan ang aking mga lakad. Kaya tayo, mga minamahal, nasa gitna man tayo ng mga pagsubok, mga minamahal. Amen. Nasa gitna tayo ng kadalamatian, ng kalungkutan, mga minamahal. Iisa lamang ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang magtiwala sa Kanya ng lubos. Amen. Huwag kang magtitiwala sa Bombay. Amen. Darating sa iyong pagsubok, kagipitan, kasalatan, huwag kang lalapit sa kung sino man, mga minamahal. Iisa lang ang lalapitan mo. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi ng Hebreo 3:5, mga minamahal, amen, sapagkat hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi papayagan ng ating dakilang Diyos na tayo po, mga minamahal, amen, ay bawian ng buhay ng kung sino-sino, mga minamahal, ng kaaway ng Diyos. Amen. Sapagkat sabi ng ating dakilang Diyos, Hebreo 13:5, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ay hindi kita pababayaan. Amen. I will never leave thee nor forsake thee. Amen. Tandaan natin yan. Magtiwala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, ating awitan, ang ating pinakamamahal na Panginoon. All things work forever. Though sometimes we can't see how they could. Struggles that break our hearts into sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just can't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trace His heart. This is the Master's plan. Ating awitan, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. He holds the future In His hands. So don't leave us those who have no hope. All our hopes are found in Him. We walk in His presence knowledge, but He's still the first and the last. And like a tapestry, He's waving you and me to someday be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken.
be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is so good to be unkind. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is so wise to be mistaken. Amen. Hallelujah. Oh, God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is so good to be kind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is so good to be kind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When you can't trace His hand, trust His heart. Hallelujah. Sinasabi ng ating inaawit mong minamahal, magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi nagkakamali ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat ng gawa ng ating dakilang Diyos ay matuwid. Kung nasa pagsubok man tayo, mga minamahal, pasalamatan natin yan, mga minamahal. Huwag natin tanungin ang ating pinakamahal na Jesus. Ang isipin natin, mga minamahal, ang ating itanong sa ating sarili, nagagawa ba natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos? Nagagampanan ba natin ng maayos ang ating mga tungkulin? Tayo po ba ay sumusunod sa utos, sa nangangasiwa sa atin, o minamahal? Nagtatabat ba tayo? Dumadalo ba tayo ng 3 beses? Mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan aming pinakamamahal na Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeda. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Umihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal kalooban. Patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin aming dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeda. Oh, hallelujah. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan o malapang Jesus at abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang mga pangailangan ng aming mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Pagpalain mo po sila, malapang Jesus. Hallelujah. Pagalingan mo po lahat ng kanilang makaramdaman. Hallelujah. Pagpalain mo po sila, bigyan mo po sila ng hanap buhay o malapang Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Tayo po mga minamahal ay dumako sa ating pong personal na pangailangan. Kanang kamay ipatong sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman, at ating pong palayasin, amen, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, sakit sa puso, tuberculosis, TB, diabetes, kidney trouble, gallbladder, liver cancer, ulcer, sa pangalan ng Jesus, cast out, rayuma, hallelujah, cast out, in the mighty name of Jesus, be healed right now, in the mighty name of our dearest Jesus, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Tayo po'y pumalakpak muli ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po'y tatalon, amen, 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, ang pinakamataas na papuri, pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. At tayo na po ituloy-tuloy sa announcement. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Praise the Lord. Dakilain at purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved na Brother Alvin Reyes, sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At bago tayo dumako sa ating mga regular announcement, mga minamahal ko, ay atin munang bigyang daan ang ating pong special offering kaugnay sa ating pong mga isinusulong na mga church projects, mga minamahal ko, ang pagkukumpuni po natin ng ating pong bahay-sambahan. Amen? Facility-wise. Amen? Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At alam na po natin, nakita na po natin, mga minamahal ko, ang mga improvements, mga minamahal ko, hallelujah, lalo sa ating pressurized na water system, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang hindi na po nag-iigib yung mga nag-i-stay in, mga minamahal na mga beloved choirs, mga minamahal ko, kaya patuloy po nating mga minamahal ko, hallelujah, dagdagan ang funding, ang pagpopondo, mga minamahal ko, pang ating po maisakatuparan ang ating po mga sinusulong na mga proyekto, mga minamahal ko. At kaunting update lamang po, mga minamahal ko. At meron po tayong cash on hand, mga minamahal ko, na nauna na pong nirimit, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga beloved Sir Vines, at nasa pag-iingat po niya, mga minamahal ko, yung halagang 10,600. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at inaantay na lamang po yung mga trabahadores, mga minamahal ko, nagagawa, mga minamahal. At yung atin pong special offering from October 27 to 31, mga minamahal ko, tayo po ay nakakuha ng 810 and 25 centavos. Last November 3, Wednesday, na tayo po ay nakakuha ng 115. At nung nakaraang November 5, Friday, ay 146 pesos. At nung Sunday, hindi po tayo kumuha sapagkat ating pong Holy Supper. So, ito po nasa mga minamahal ko, hallelujah, pag-iingat o pangangalaga ng ating pag-iingat ng ating beloved Sister Jan. Meron po tayong 1,071 and 25 centavos, mga minamahal ko. Atin na pong atin po muling daragdagan, mga minamahal ko, ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko. At sa mga patuloy na bukas ang kamay, mga minamahal ko, na magambag, mag-share, mga minamahal ko, ng kanilang mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah. Ang Diyos naman ay hindi liko, amen? Para kalimutan ang ating po mga mabubuting gawa. At si pawang sinusuklian, mga minamahal ko, hindi man sa financial na bagay, mga minamahal ko, yung ating kalusugan, mga minamahal ko, amen? Pag-iingat sa ating mga minamahal ko, hallelujah. Yung peace of mind, peace of heart, mga minamahal ko, hindi po yan matutumpasan ng kahit na magkanong salapi, mga minamahal ko. Kaya patuloy tayong magambag, mga minamahal ko, magbigay ng ating po mga shares, mga minamahal ko, para talagang dumaloy ng hustong pagpapala mula sa ating dakilang Diyos. Narito po ang ating beloved Brother Deo Rodriguez, ating beloved elder, para ipanalangin yung ating pong special offering. Praise the Lord.
Praise the Lord. God bless po ating beloved Elder Noel Braganza. Tayo po manalangin manamahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan na pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami po dadako na kung saan ito pagbibigay ng special offering, mahal na Panginoon, para sa church improvement, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, na patuloy pong gamitin ang aming mga kapatiran, o Diyos. Hallelujah. Patuloy buksan ang kanilang puso, mahal na Panginoon, upang makibalikan sa proyekto ng church, mahal na Panginoon. Sa mga magbibigay, mahal na Panginoon, at pagpalain mo sila sa material, higit sa lahat, sa spiritual na pagpapala, o Diyos. Maging sa aming mga namahal na kapatid, o Diyos, hallelujah, na nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan. Patuloy silang bigyan ng pagpalain, ng kanilang pagkakitaan, maging kanilang mga hayupan, maging kanilang mga pananim, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain, o Diyos, upang sunod na bahagi ng pagbibigay, o Diyos, sila rin ay muli mong magamit, mahal na Panginoon. Patuloy kami pagpalain lahat, o Diyos, itong aming samot dalangin, sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Ang magpaalam muli sa ating mga minamahal ko sa patuloy, mga minamahal ko na bumabalik at mga minamahal ko at nakikibahagi mga minamahal ko sa ating pong church projects, mga minamahal ko na nabanggit. At dumako tayo sa ating mga regular announcement, mga minamahal ko, patuloy pong ating pong 3 times a week na pananambahan. Dito pa rin po sa ating pong address, 157 along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At mga minamahal ko, 3 times mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong pananambahan, ang ating pong midweek service, mga minamahal ko, nag-umpisa kaninang alauna, mga minamahal ko ng hapon, natatapos tayo ng alas 5:30. At sa darating na Biyernes, mga minamahal ko, yung ating pong Friday overnight worship, tayo po'y nag-umpisa ng alas 9 ng gabi ng Friday, at tayo po'y nagtatapos ng alas 6 ng umaga ng Saturday. At yung ating pong Sunday General Worship, mga minamahal ko, alas 9 po ng umaga. At tayo po ay nagtatapos, mga minamahal ko, ng alas 3. O kung minsan, nag-i-extend po tayo hanggang alas 4 ng hapon. Yung ating pong Bible study, mga minamahal ko, tuwing Martes po yan. Mga minamahal ko, sa may Benitez Residence, ating beloved brother Romy, mga minamahal ko. At yan po ay mga minamahal ko sa Barangay Tibag, San Carlos City, Pangasinan. At yan po mga minamahal ko ay nag-uumpisa ng alas 3 ng hapon at umaabot mga minamahal ko hanggang alas 6 ng gabi. At patuloy po nating suportahan yan mga minamahal ko sa mga kapatiran, mga minamahal ko na malapit sa nabanggit na pinagdadausang lugar. Mga minamahal ko, make it a point, mga minamahal ko, na talagang maging katuwang po tayo. Amen? Na mga minamahal ko, pangalagaan yung sariling atin. Mag-invite po tayo ng mga newcomers, mga bisita na magiging bunga po natin. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Yung ating pong TV program tuwing Sabado, mga minamahal ko, hallelujah. Yan po ay nag-uumpisa, mga minamahal ko, ng 11:30 ng gabi at natatapos ng 12:15 o umabot ng 12:30, mga minamahal ko, hallelujah, ng midnight ng linggo na, mga minamahal ko. Yan po'y masusumpungan po natin, mga minamahal ko, sa PTB 4 sa Maynila at PTB 8, mga minamahal ko. Malinaw na po, mga minamahal ko, ang reception ng ating po mga television, mga minamahal. Kaya ugaliin po natin, mga minamahal ko, na subaybayan, tangkilikin niyo po yung ating TV program, mga minamahal ko, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Diyan po natin
papanood yung mga preachings, mga talagang mahalagang pagtuturo sa atin ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, plus yung mga major testimonies na ating pong matutunghayan, mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At special announcement, mga minamahal ko, meron pong choir practice, ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, right after po ng ating pong banal na gawain. Meron pong practice ang mga Jesus Finest Generation Choir members. Amen? At kung wala na po ako nakaligtaan, mga minamahal ko, tayo na po lahat, mga minamahal ko, isama-samang tumayo, mga minamahal ko, at muling magpasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? At minsan pa mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y pinangunahan, pinagpala ng malang Panginoon ang ating pong banal na gawain ngayon pong midweek service na ito. At akin na pong tinatawagan muli ang ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, para pangunahan po tayo sa ating mga closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder. Tayo po manalangin manamahal para po sa ating pagtatapos. O mapagpala po namin ang mga Diyos makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po yung nagpupurit, nagpapasalamat o Diyos sa tagumpay ng aming muling pagpupuri sa iyo ngayong Wednesday service, mahal na Panginoon. Kami malaya pang nakapagpuri sa iyo, marilagat pa na pangalan o Diyos. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patotoo na siyang nagpalakas namin pananampalataya, mahal na Panginoon. Sa pag-awitan namin, beloved choir, mahal na Panginoon, tunay mahal na Panginoon. Maraming salamat sa pagbuhos mo ng iyong Santong Espiritu sa aming kalagitnaan, O Diyos. Na ito'y siyang humaaliw sa amin, nagbibigay kagalakan sa aming paglilingkod sa iyo. Mahal na Panginoon, maraming salamat din po sa katapatan ng mga anak, sa patuloy ng pagbibigay ng 10 bahagi handog, hallelujah. Patuloy ang pagbuhos ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. At ganoon din, mahal na Panginoon, siyempre nagpalang mga aral. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, namin sa magdalangin na patuloy niyo pong iukit sa aming mga puso ang iyong mga salita, O Diyos, upang kami makalakad ayon sa iyong kalooban. Mahal na Panginoon, kami po yung nagpapasalamat na kami din ako di po naligtas, mahal na Panginoon, pupunta rito, mahal na Panginoon. Ganon din namin pagsamo, mahal na Panginoon, inyong ingatan ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, sa kanilang pag-uwi, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, balutin mo kayo ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon, at pag-ingatan kami, mahal na Panginoon. At ganon din, mahal na Panginoon, sa aming sunod na bahagi ng gawain, aming Friday overnight worship, mahal na Panginoon. Muli niyo po kami idako dito upang muli ka namin sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, hallelujah. So, nang dalangin ng aming beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, pagpalain mo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise